Maraming pagkakataon sa ating buhay na ating mararanasan ang tinatawag na kabiguan. Nangangarap tayo sa isang buhay na, kung minsan, ay kabaliktaran ang ganap sa tunay nating pangarap. Lumaki akong kapo sa pamilya at kung anumang mayroon ang lahat ng bata. Subalit pag-aari ko ang isang isla na pamana ni Lolo Efraim. Iyon nga lang, ay para akong si Tarzan. Maraming hindi alam sa modernong sibilisasyon ng makabahagong panahon. Sa isang isla kung saan hindi pa masyadong sibilisado ako lumaki, kasama si Lolo. Kahit minsan ay wala akong natawag na ina o ama. Wala nga akong ideya kung ano ang tinatawag na pamilya. Basta aliw na aliw lang ako noon kapag maliwanag ang buwan at nililibot ako ni Lolo Efraim sa kalawakan. Malayang nakikita ang paruot-paritong mga barko na nagsilakihan at mga eroplanong halos malapit na naming mapantayan. Dahil ang Lolo Efraim ko ay isang aswang. Hanggang sa isang araw noong dinala ako ni Lolo sa isang mataong lugar para mamili ng aming mga pangangailangan. Nakita ko ang batang si Miara. Lagi itong nakasampa sa liig ng kanyang ama habang nakahawak sa ulo ng isang lalaki na tinatawag niyang papa. At mama naman ang tawag niya sa babaeng nakakapit sa siko ng kanyang papa. Ako si Adan. Lumaki sa patnubay ng aking lolo na si Efraim. Noong una wala akong interes sa tinatawag na pamilya. Ngunit noong magpipitong taon na, biglang nabuksan ang aking malay at doon ko naisipan na itanong kay Lolo ang tungkol sa ama at ina ko. Lochek, Juancho, ako lang ang pamilya mo, Adan. Huwag mo nang hanapin ang wala sa paligid mo. Kung nakikita mong wala sila, ibig sabihin ay iniwanan ka na o malamang patay na. Kaya hindi ka na binalikan pa. Sabi ni Lolo Efraim sa akin noong minsang napatanong ako tungkol sa aking ama at ina. Nalungkot ako sa sagot na iyon, subalit habang lumalawak ang aking kaalaman at nadadagdagan ang taon na bilang ng aking kapanganakan, ay mas lalo akong nagka-interes na hanapin ang aking mga magulang. 18 taon ako noon at sakitin na si Lolo Efraim. Nanghihina na ito at gusto nang lisanin ang mundo. Adan, ihahabilin ko sa iyo ang perlas na itim, ang mutya ng aking pagiging aswang. Pag-iusap po. Pagod na ako. At hindi ko malilisan ang mundo kung hindi mo tatanggapin ito. Pagmamakaawa ni Lolo Efraim sa akin. Lo, ayoko po maging aswang. Ayokong kumain ng hilaw na karne, lalo na yung tao. Mariing pagtanggi ko. Pero hirap na ako, Adan. Para mo ng awa. Isang kahilingan lang. Pakiusap pa ulit nito. Hindi ko mapigilang wag maawa sa kalagayan ni Lolo. Sa ilang taon na naitaguyod niya ako, siguro naman ay pagkakataon ko namang suklian ang mga sakripisyo nito sa akin. Hinawakan ko ang kanyang kamay at ibinuka ang bibig malapit sa kanya. Tila may kung anong inusal ito at lumabas ang itim na bagay sa kanyang bibig kasama ang itim na usok. Maging ang isang ibon na huni ay tiktik ay biglang dumapo sa aking kanang balikat. Ang ibong iyan ang magbibigay gabay mo sa pambibiktima, apo. Mahinang usal nito kahit nakapikit ang mga mata. Hanggang sa tuluyan na itong hindi gumalaw. Hindi na ito humihinga pa. Iyon na ang katapusan ni Lolo. Saktong 12:00 ng madaling araw iyon.
Ramdam ko ang init ng katawan na dulot ng perlas na itim na isinalin sa akin. Biglang naging malinaw ang mga bagay na aking natatanaw sa paligid. Malinaw ko ring nakikita ang mga maliliit na paniki na nakalambitin sa mga puno na mayabong, katulad ng mga kahoy. Kahit sobrang dilim ng anino ng puno, ay kitang-kita ko pa rin. Tiningala ko ang buti ng langis na nakikita kong ipinapahid ng lolo tuwing kabilugan ng buwan. Saktong kabilugan din noon. Ipinahid ko iyon kaya ramdam kong naibsan ang pananakit ng aking mga buto nang tila bumabanat ang mga ito. Maging ang unti-unting pagtubo ng aking mga pakpak ay banayad kong nararamdaman. Unang pagkakataon na lumipad akong mag-isa sa kalawakan. Nasa mababang bahagi ko ang ibong gumagabay sa akin. Nakasunod lang ako dito. Patungo ito sa isang mataong bayan. Tahimik ang buong paligid. Wala nang matatanaw pang mga taong nasa labas ng bahay. Ngunit dumapo ito sa isang kubo at mabangis ang bawat huni nito. Na tila ba gustong sugurin ko na ang maaaring biktimahin. Subalit narinig ko ang isang iyak. Hindi iyon isang sanggol, kundi hagulgol ng isang babae. Marahil ito ang narinig ng aking ibong gabay. Matalas kasi ang pandinig nito. Doble ng 10 beses kaysa sa akin. Huwag kang maingay. Gagawin mo ang gusto ko o papatayin ko lahat ng mga kapatid mo. Pagbabanta ng lalaki sa umiiyak na babae. Papa, maawa ka naman po sa akin. Anak niyo po ako. Pakiusap ng isang babae. Ang paraan ng kanilang pag-uusap ay tila nagtatalo. Dahan-dahan kong hinawi ang kanilang bubong na yari sa nipa. Sa munting butas ay kita ang lalaking pilit hinuhubaran ang isang babae. Halatang naghihinagpis ang babae sa karasang ginagawa ng lalaki. Tudo hawak ang babae sa kanyang damit na pilit huhubarin ng lalaki. Mabilis kong nilundag ang bakuran ng kanilang kubo. Hinanap ko kaagad ang bintana at doon ako dumaan. Kahit madilim ay aninag ng aking mga mata ang reaksyon ng dalawa. Pareho ang mga itong nagulat sa aking biglang pagsipot. Sino ka? Galit na tanong ng Ginoo. Tulungan mo po ako. Hinging saklolo ng babae. Hangal, aswang yan. Gusto mong kainin ka ng halimaw na yan? Singhal ng ama nito sa kanya. Hindi, kainin na ako ng aswang. Mas mabuti pang kainin na ako ng aswang kaysa halayin ng sariling ama. Umiiyak na saad ng dalaga. Ramdam ko ang bighati nito ngunit hindi ko maintindihan ang ibig sabihin ng salitang halay. Sa katulad kong lumaking mag-isa sa isla bilang isang inosenteng binata. Maraming mga bagay ang hindi ko pa alam. Subalit isa lang ang pumapasok sa aking isipan ng mga oras na iyon. Kailangan ng babae ang aking tulong. Mabilis ko itong nilapitan. Sinubukan pa akong hawakan ng lalaki. Ngunit binalibag ko lang ito, kaya nalukot ito sa gilid ng sahig. Hinawakan ko kaagad ang babae at inilapit sa bintana. Inutusan ko itong tumalon at mabilis naman itong sumunod. Ngunit hindi pa man ito nakaapak sa lupa, ay mabilis ko na itong nahawakan at nailipad sa ere. Napasigaw pa ito sa takot. Kaya unti-unti kong niyakap ito nung nasa himpapawid na kami. Narinig kong tumahan ito sa kakasigaw. Ngunit hindi pa rin gumagalaw. Huwag kang matakot, babae. Hindi ka malalaglag. Ako ang bahala sa iyo. Saad ko dito. Tahimik lang ito at maya-maya pa ay nagpasalamat na sa akin. Nagpakilala na rin ito. Ako nga pala si Misty.
Ikaw, anong pangalan mo? Tanong pa nito. Ako si Adan, taga riyan sa maliit na isla. Sagot ko rito. Jan, paano ka nabuhay ng mag-isa riyan? Tanong ulit nito. Siyempre aswang ako. Kaya mabubuhay ako kahit mag-isa lang sa isla. Marami akong magagawa para magkaroon ng pagkain tuwing gabi. Paliwanag ko rito. Ngayong gabi mo na ba ako kakainin? Malungkot na tanong nito. Bakit pa kita niligtas doon kung kakainin lang pala kita? Tanong ko rito. Natahimik ito. Matagal bago nagsalita. Talaga? Salamat, Adan. Salamat at dumating ka para iligtas ako. Wika pa nito. Bakit? Ano ba ang sinasabi mong halayin? Wala sa sariling tanong ko rito. Hindi mo alam ang ibig sabihin ng salitang halayin? Tanong nito sa akin na tila ba gulat na gulat. Ano ba ang aasahan niya sa isang katulad kong mag-isang namuhay sa gitna ng isla? Hindi ko nga alam kung ano ang tinatawag na pamilya dati, kung hindi ko pa nakita ang tatlong nilalang noon na sobrang lambing ng tawagan sa isa't isa. Hindi rin napasok sa isipan ko kung paano nabuo ang ganon. Pagdating namin sa aking isla ay maingat ko itong inilapag. Napasimangot naman ito dahil ramdam niya ang lamig at presko ng hangin na maaamoy pa ang produktong dagat katulad ng mga kabebe. Grabe ang sarap siguro tumira sa ganito kalinis na lugar. Ang sarap lang hapin ng sariwang hangin. Masayang wika nito. Welcome sa paraiso ni Adan, Misty. Dito malaya kang manirahan hanggat gusto mo. Walang masasamang tao ang makakagalaw sa iyo. Ako ang poprotekta sa iyo rito. Panigurado ko sa babae. Niyakap ako nito at ramdam ko ang init ng kanyang katawan. Tila may kung anong magnitong taglay ito at kakaiba ang dating sa akin. Hindi naman yata ako natatakam na kainin ito dahil hindi pa ako nakasubok na kumatay ng tao at kahit minsan ay hindi ko iyon nagawa. Wala nga itong planong umuwi ng kanilang bahay. Ayaw raw niyang umuwi sa kanilang munting tahanan dahil bukod sa masikip ay kamuntika na siyang mahalay ng kanyang stepfather. Unti-unting naging malapit ang loob namin sa isa't isa. Marami itong itinurong bagay kagaya ng pagsulat at pagbasa kahit gamit lang ang dahon ng saging. Naging bihasa ako sa pagbasa at pagsulat dahil sa tulong ni Misty. Maging kung paano binuo ang pamilya ay itinuro na nito sa akin. Hindi ko na rin itinatago sa kanya kung paano ko lapain ang hilaw na karne ng mga alaga kong hayop. Minsan ay baboy at madalas ay alagang manok. Paborito ko pa rin ang preskong dugo ng mga ito at ang atay o di kaya'y puso. Unti-unting nawala ang aking pagiging inosente at kalaunan ay kay Misty ko na natatanaw ang matatawag na isang buong pamilya. Malugod ako nitong tinanggap sa kabila ng aking halimaw na katauhan. Sa ilang buwan na pagsasama namin ay nabuo ang isang biyaya na ang sabi niya ay tanging makakapagbuklod sa amin. Isang anak na nasa sinapupunan pa lang ay sabik na akong makayakap. Nang pasakitan si Misty ay kami-kami lang din ang nagtutulungan para mapalabas ang aming panganay at maswerte namang nagawa namin ang lahat ng proseso. Babae ang aming anak. Siya si Adela. Napakagandang bata. Malaanghel ang mukha. Doon ko naramdaman ang totoong pamilya. Sobrang sarap pala sa pakiramdam. Kung sana naranasan ko rin noon. Na nakakatulog ng mahimbing at mahabang mahaba sa bisig ng isang ina
o di kaya'y sa ama. Makalipas ang ilang taon ay naging mapagtanong na rin ang bata. Marami itong kuryosidad na kailangan ng kasagutan. Mahal, bakit hindi natin subukan na tumira sa kabihasnan? Nakangising wika ni Misty sa akin. Alam na kasi nito na kung paano hulihin ang aking kiliti. Subalit hindi sa pagkakataong iyan. Ayaw mo na ba rito sa paraiso ko? Malinis at tahimik. Hindi kagaya sa mataong lugar. Maingay at magulo. Wika ko rito. Maganda naman dito, Adan. Kaya lang syempre, kailangan ng anak natin ang dunong. Malapit na siyang mag-aral. Sobrang layo natin sa kabayasnan. Paliwanag nito sa akin. Subalit hindi ako sanay sa mataong lugar. Noong nabuhay pa si Lolo Efraim, dinadala naman ako nito sa kabihasnan sakay ang bangka. At hindi ko gusto ang ambience ng lugar. Magulo, maingay. Maraming ang nakakaaliw na tanawin subalit hindi ko ipagpapalit ang magandang tanawin sa aking isla na pamana ni Lolo. Para sa akin, ito ang aking paraiso. Sige na, Adan, para sa anak natin. Ayoko naman na lumaki si Adela na inosente at walang alam sa paraan ng pamumuhay. Pakiusap ulit nito. Anong gusto mong gawin natin? Tanong kong pabalik sa kanya. Marami tayong naiipong perlas. Ibebenta natin iyon para ibili ng lupa at bahay sa syudad. Doon tayo magsimulang mamuhay ng normal. Paliwanag nito. Dahil mahal ko si Misty at ang aking anak, tinupad ko ang hiling nito. Siguro ay papasyalan ko na lang lagi ang aking isla na pamana ni Lolo. Ayoko rin naman na maging katulad ko si Adela. Walang alam sa lahat. Bahala na lang kung anong buhay ang ibibigay sa amin sa syudad. Mabilis kaming nakahanap ng tirahan at sakto ring may malawak pang lugar para sa negosyo. Magtatayo si Misty ng negosyo at aalalay ako sa kanya sa pagpapalago niyon. Hindi nga lang ako komportable pagdating ng gabi. Natatakot akong baka may makakita sa aking ibang tao. Baka uusigin nila ang pamilya ko kung magkataon. Malapit na ang kabilugan ng buwan noon. Sa ayaw at sa gusto ko, ay lalabas ang halimaw kong anyo. Subalit nagulat ako pagdating ng gabi. Hindi ko pa man naumpisahan ang pagpahid ng langis, ay marami na akong naririnig na ibong gabay. May tiktik at uwak na parot pa rito. Kung ganoon ay marami ring aswang ang syudad. May dumapo sa aming bubungan. Sobrang lakas ng pagbagsak kaya nagulat si Adela na noon ay mahimbing na natutulog. Lintik naman oh. Kabaro tayo kaya sa iba ka na lang manalasa. Saway ko rito. Subalit mas lalong lumakas ang hagik-gik nito. Inakala malamang na nagbibiro ako. Kaya mabilis kong ipinahid ang langis at nag-ship-shifting sa pagiging itim na pusa. Naghanap ako ng paraan kung paano maakyat ang bubong. Naubos ang pasyensya ko sa makulit na aswang ng syudad. Inakala siguro niyang madali niya kaming mabiktima dahil bagong lipat. Nang makita ako nitong papalapit, ay mabilis din itong nag-anyong pusa. Nakipagbuno sa akin kaya sobrang ingay na namin sa taas. Mas lalong nag-iiyak ang aking anak sa loob ng bahay. Ano ba? Umalis ka na rito. Ang gulo mo. Sabing parihas tayo. Saad ko dito. Abay, tayo lang ang pareho. Yung anak mo hindi. Maging ang asawa mo. Kaya hindi mo ako mapapaalis. Gagawin ko ang gusto ko. Kung gusto mo, talunin mo muna ako para mangyari ang sinasabi mong aalis ako. Paghahamon pa nito,
kaya mas lalong uminit ang aking ulo. Sa isipan ko noon, sakaling mapatay ko ang aswang na kalaban ko, ay wala akong ititira rito. Kakainin ko lahat para malaman niyang mas malakas at mabangis ako sa lahat kapag inunahan. Binuhos ko lahat ang aking lakas. Kinagat ko ito sa kanyang leeg, kaya nahirapan itong gumalaw. Iwinasiwas ko ito hanggang sa unti-unting bumibigat sa aking bunganga. Binitawan ko na lang nang hindi na ito gumagalaw. Napatay ko sa wakas ang kapwa ko aswang. Mabilis akong bumaba para patahanin na ang anak. Iniwanan ko ang katulad kong nilalang na nakahandusay sa bubungan ng aming bahay. Bumalik ako sa dating anyo at pinuntahan ang aking mag-ina. Sinaway ko ang aking anak at nang makatulog muli, ay ibinalik ko na sa duyan para bumalik sa pagkahimbing ang tulog. Misty, ang daming katulad ko sa lugar na ito. Hindi ligtas para sa inyo ni Adela ang tumira sa ganitong lugar. Nag-aalalang saad ko sa aking asawa matapos mailapag sa duyan si Adela. Naku Adan, noong hindi pa kita nakilala, naglipanan na talaga ang mga aswang sa lugar. Huwag ka mag-alala. Bukas na bukas ay bibili ako ng pangontra. Wika nito. Misty naman, hindi pati ako hindi makakalapit sa inyo. Reklamo ko rito. Ano bang gusto mong mangyari? Tanong nito nang nakakunot ang noo. Bumalik tayo sa aking paraiso. Tahimik roon. Masaya tayo. Malaya. Hindi kagaya rito. Diretsong wika ko. Napatitig ng matagal sa akin si Misty. Tila dismayado ito sa aking desisyon. Ada naman Alam ko naninibago ka lang dahil hindi ka sanay sa mataong lugar. Saad nito sa akin. Hayaan mo. Makakapag-adjust ka rin sa ating paligid kalaunan. Dagdag pa nito. Wala na akong magagawa pa dahil talagang ayaw ni Misty na bumalik sa isla kung saan ako komportable. Kinaumagahan ay maaga kaming nabulabog sa sigaw ng mga tao sa labas. Lumabas kayo. Mga pamilya ng aswang. Walang hiya kayo. Pinatay niyo ang aking sanggol. Sigaw pa ng isang ginang. Napatingin ako kay Misty. Nagulat na gulat ding tumingin sa akin. Anong ginawa mo kagabi? Tila nagdududang tanong nito. Misty, sabay tayong natulog kagabi. Hindi ako lumabas, di ba? Kaya wala akong ginawa. Saad ko rito. Hindi ko akalaing sa ilang araw naming pagtira sa syudad ay mahuhulaan na kaagad ng taong bayan na isa akong aswang. Hindi naman ako nang aabuso ng mga tao. Takot ako sa ganoong bagay at hindi ko kakayanin. Kontento na ako sa karne ng hayop. At maging ang lolo Efraim noon ay ganoon din. Kahit minsan ay hindi ko nakitang kumain ito ng tao. Marami siyang alagang manok sa isla noon at iyon ang kanyang pagkain. Maging noong lumisan siya at naiwan ang mga iyon sa akin, ay iyon lang din ang aking naging pagkain. Dito ka lang, huwag kang lumabas. Utos nito sa akin kaya napatangaw ako. Sa maliit na sewang ng bintana, doon ako napasilip sa aking asawa. Napapalapit sa pintuan ng aming bakod, kung saan naroon ang tila buong pamilyang napasugod sa amin. Papalapit pa lang si Misty ay sinabuyan na ito ng kung ano. May tila langis, asin, at kung ano-ano pa. Sabay sigaw ng, "Mga aswang kayo! Aswang!" Nanlumo ako sa aking nakita. Natakot rin akong masabuyan ng pangontra sa akin. At baka matunaw pa ako. Kaya hindi ako lumabas ng bahay. Isang lalaki sa likod nila ang kakaiba ang reaksyon. Nakangisi itong tahimik na nagmamasid sa reaksyon ng aking asawa.
Pasilip-silip pa ito na tila may hinahanap sa loob. Hindi kami aswang. Lumabas na kayo bago ako tuluyang mawala ng pasyensya. At baka mapabarangay ko kayo. Sigaw ng aking asawa. Buong tapang nitong nilabanan ang pang-aakusa ng mga tao sa labas. Kita nyo, sinabuyan nyo pa ako ng asin at langis. Walang nangyari. Hindi nyo ba alam na pwede kayong pagbayarin dahil sa paninirang puri na ginawa nyo sa akin? Galit na tanong na pananakot pa nito. Kaya isa-isang nagsisi-alisan ang mga tao. Dismayado naman ang mga taong nasa likod at tila ayaw pang umalis. Ikaw, aalis ka ba? O sa iyo ko isasaboy ang natitirang langis na ito na sinasabi nilang pangontra sa aswang? Galit na pananakot ng aking asawa. Tumakbo ito palayo at walang lingon likod. Bumalik ang aking asawa sa loob na hindi maipinta ang ekspresyon ng mukha. Puno pa ng pinaghalong asin at langis ang buhok nito. Paano nila tayo napagdududahan na aswang? Di ba, kakalipat lang natin ang tira dito? Tanong ko sa aking asawa. Iyan tuloy ang nangyari sa'yo. Bumalik na lang kaya tayo sa isla. Doon tahimik tayo. At walang pasaway ng mga kapitbahay ang manunugod sa atin para akusahan sa mga bagay na hindi natin ginawa. Itanya ko pa para ipamukha sa kanya ang pagkakaiba ng aming pamumuhay sa malapraisong isla na dati kong tirahan. Andito na naman tayo, Adan. Pwede bang magkaroon ka naman ng interes sa pamumuhay dito sa syudad para sa ating anak? Tila naiinis na wika nito. Tumahimik na lang ako. Wala na akong magawa pa. Mahal ko si Misty at ang anak namin. At ayaw ko rin namang lumaking kagaya ko si Adela. Ang daming hindi alam na mga bagay-bagay. Ang nais ko ay lumaki ito ng normal, makapag-aral at lumaking matalino. Unti-unti ko na lang itong niyakap at hindi na muling nagsalita pa. Subalit, susubukin talaga tayo ng panahon. Isang hapon noon, umuwi ang aking anak na inaapoy ng lagnat. May itinuturo ito sa likod ng bahay. Lula daw at gustong makipaglaro sa kanya. Nang akin itong kumpirmahin na isang aswang ang palaging nakabuntot kay Adela. Naaswang ang aking anak, kaya sobra akong nanggigil. Pinuntahan ko kaagad at sinaway. Subalit naging mabangis ito at gusto akong sugurin. Kaya inilabas ko na rin ang tunay kong anyo. Walang hiya kang aswang ka. Alam kong natatakam ka sa anak ko dahil bukod sa may halong dugong halimaw na nagbibigay dagdag lakas at kapangyarihan sa ating mga aswang, ay nakakabata rin ito ng mukha. Subalit subukan mo lang nagalawin ang aking anak. Malalaman mo ang magiging kaparusahan mong aswang ka. Galit na bulyaw ko rito. Inakala kong lalayo na ito subalit nagulat ako nang bigla itong dumapo sa aking harapan. Unti-unting naganyong tao at tinatawag ang aking pangalan. Narinig kong tinatawag kang Adan. Ikaw ba ang apo ni Tandang Ephraim? Tanong nito. Nagulat ako dahil sa tagal nang namatay ni Lolo Ephraim. Ngayon ko lang nalaman na may nakakakilala pala sa kanya. Paano mo nakilala si Lolo? Gulat na tanong ko dito. Dahil ako ang iyong ina. Ikaw ang nag-iisang anak namin ni Adonis. Diretsong wika nito. Akala ko noon hindi ko na makikita pa ang aking ina o ama. Hindi na ako nagka-interes na hanapin dahil wala naman akong ideya. Paano mo masasabing ako ang iyong anak? Tanong ko rito. Dahil kamukhang-kamukha ka ng iyong ama, Adan. At ako ang nagpapangalan sa iyo niyan. Kwento pa nito
Bakit mo ako nagawang iwanan sa kamay ni Lolo? Inabantunan niyo ako. May hinanakit na sumbat ko sa aking ina. Patawad anak. Mahabang kwento. Hindi ko gustong iwanan ka. Umiiyak na saad nito. Pero ginawa mo pa rin. Mas mahalaga pa sa iyo ang anumang bagay kaysa sa akin na anak mo. Sumbat ko pa rito. Makinig ka, Adan. Hindi kita inabandona. Maging ang ama mo ay matagal ka na ring hinahanap. Ayaw lang talaga ng Lolo Efraim mo na magkatuluyan kami ng iyong ama. Dahil natatakot siyang baka hindi matanggap ang pagiging aswang natin. Kaya ang ginawa niya, pinaghiwalay kami ni Adonis. Ngunit hindi siya nagtagumpay. Mahal ako ng iyong ama. Kahit isa akong aswang kaya nagsama pa rin kami. At kasama ka sa aming pamumuhay, Adan, noon. Subalit nagising na lang kami isang umaga na wala ka na. Inakala ng iyong ama na kinain kita. Halos patayin niya ako. Kinamuhian. Dahil ayaw niyang makinig sa paliwanag ko. Iniwanan ako ng iyong ama kaya nabaliw ako ng ilang taon. Hindi ko alam kung saan kita hagilapin. Maging si Adonis ay pinagtaguan ako. Kaya lahat ng lalaki na makikita ko noon ay kinakain ko dahil sa galit. Galit ako kay Tatay Efraim sa pagtakas at pagtago niya sa iyo. Galit ako kay Adonis dahil iniwanan niya akong nagtatangis. At inakusahan pa sa salang hindi ko kayang gawin. Sobrang haba ng pagsasalaysay nito. At inabot na kami ng gabi sa ilalim ng sagingan sa likod ng aming bakuran. Hindi ako nakapag-react sa kwento nito. Sobrang hirap din yata ang kanyang pinagdadaanan kung totoo man lahat ng iyon. Pero bakit mo pinagdidiskitahan ang iyong apo? Tanong ko na lang dahil ito ang dahilan kung bakit iyak ng iyak ang aking anak. Anong ako? Hindi mo ba nakikita ang nasa bubong ng bahay mo? Yan ang binabantayan kong huwag makapasok dahil may kalalagyan siya sa akin. Wika nito. Sabay turo sa malaking paniki na nasa ibabaw ng aming bubong. Doon ko lang nakita ang halos nakatuwad na aswang sa bubong ng bahay. Sumisilip ito sa loob. Siguro ay may nalikhang maliit na butas. Ilang sandali pa ay lumipad na ang aking ina patungo sa bubong ng bahay. Hinila nito palayo ang nilalang na nasa bubong. Inilipad niya ito palayo at doon na rin tumahan ang aking anak. Umuwi akong nakatulog sa bisig ng aking asawa, ang aming anak na si Adela. Adan, saan ka ba galing? Kanina pa kita hinahanap. Tanong ng aking asawa. May masamang hininga na umaaligid, kaya kailangan kong itaboy. Sagot ko dito. Ang bangis ng ik-ik kanina sa bubong natin. Halos hindi na tumahan si Adela kung hindi pa ito lumipad palayo. Kwento pa nito. Ang hindi niya alam ay sadyang inilipad ito ng matanda na nagpakilala na ina ko. Napabuntong hininga ako nang maalala ang ginang. Siguro nga ay totoong ina ko siya. Dahil ramdam ko rin ang tinatawag na lukso ng dugo. Ang gaan ng dugo ko sa kanya nang magkwento ito. Nang magkwento ito ay tila biglang nawala ang naipong hinanakit sa aking dibdib. May problema ba, Adan? Tanong nito nang mahalatang tila balisa ako. Gusto mo bang kumain ng hilaw na karne? Sige lang, nasanay naman ako . Saad pa nito. Hindi iyan. Misti, paano kung biglang sumipot ang aking ina at isa rin palang aswang? Seryosong tanong ko rito. Ano pa ba ang asahan ko? Siyempre papasok ka agad sa isip ko na aswang rin iyon dahil ina mo. Bakit? Akala ko ba wala ka ng pakialam sa mga magulang mo na matagal ka nang inabandona? Tanong pa nito sa akin. Nagpakilala na siya sa akin, Misti.
at ipinaliwanag niya sa akin ang lahat kung bakit hindi kami nagsama ng ganoon katagal. Salaysay ko rito. Kwento ko sa aking asawang lahat at gaya ng inaasahan ko, gusto niyang sasamang tumira sa amin ang aking ina. Sobrang tuwa ko dahil nagkaroon ako ng pagkakataon na makasama ang aking ina. Doon ko rin nakita kung gaano ako kamahal ng aking ina. Maging ang kanyang apo at ang aking asawa ay sobrang niyang minahal. Dumating ang 18 kaarawan ni Adela. Sa ayaw at sa gusto ko at maging ni Misty na aking asawa ay mangyayari talaga ang dapat mangyari. Magiging ganap na aswang si Adela pagsapit ng 12:00 ng gabi. Pinahid ng lola niya ang langis sa kanyang katawan pagkatapos ay inusala ng ritual. Biglang sumigok si Adela. Maya-maya pa ay unti-unti nang nagbago ang kanyang katawan. Tutubuan na ito ng pakpak at mayayabong na balahibo. Tila minamagnit pataas ang mga buhok nito at biglang nagsitaasan. Isang baso ng dugo na mainit-init pa ang iniabot ni Misty sa kanyang anak. Sunod ay ang hilaw na karne ng hayop. Ma, pa, hindi ako mabubusog nito. Iba ang hinahanap ng hininga ko. Pwede ba ngayaan niyo akong lumabas ngayong gabi? Tanong nito sa amin. Binigay ko rito ang permiso. Hindi ko pwedeng pigilan kung ano ang hinahanap ng kanyang hininga. Isa na siyang ganap na aswang at siya na ang may kontrol ng buhay na mayroon siya. Magiging ligasiya na yata ng aming angkan ang pamana ng pagiging aswang. At hindi na ito maputol-putol pa hanggang sa susunod pang mga henerasyon. Masayang inilibot ni Adela ang buong syudad. Nasihan itong makita ang nagliliwanagang ilaw sa ilalim. Unti-unti siyang bumaba at may namataan itong grupo ng kabataan na nag-iinuman. Bumaba siya at naglakad palapit sa mga ito. Ang laki ng bawat lunok niya habang iniisip kung gaano kalilamnam ang utak ng mga ito. Napansin siya ng isa, kaya nginisian siya nito at kinawayan. Mga pariyo, may magandang anghel na bumaba sa lupa. I-welcome natin. Wika pa ng isa na naduduling na sa sobrang kalasingan. Lumapit nga rito si Adela. Ngiting-ngiti habang tinitigan ang bawat isang nakatuon lahat ng atensyon sa kanya. Halos hindi na ng mga ito makagalaw sa labis na pagkalasing. Hinawakan ni Adela ang ulo ng isa. Hinimas-himas kaya napatingala ito sa kanya. Unti-unting nilalapit ni Adela ang kanyang mukha rito na siyang gusto naman ito. Yumuko si Adela kaya natabunan ng kanyang mga buhok ang kanyang mukha. Hindi nakita ng grupo kung paano lumaki ang bunganga ni Adela at nilamon ang isang buong ulo ng kanilang kasama. Nang sumirit ang dugo mula sa leeg ng bitawan ni Adela ay tsaka lang tila lumiwanag ang paningin ng mga kasama nitong mga lasing na rin. Tila nahimasmasan na sa pagiging lasing at mabilis na tumayo sabay sigaw ng "Aswang!" Subalit mabilis na nahawakan ni Adela ang isa sa kanila. Wala itong lakas dahil sa sobrang kalasingan, kaya bigla na lang bumagsak ng hawakan ni Adela. Matapos nguyain ang una ay kinagat-kagat kaagad nito ang isa pa at buong lakas na pinutol gamit ang matatalim na ngipin. Walang pag-alinlangang nginuya iyon at sarap na ninanamnam ang malinamnam na lasa ng utak. Hinayaan niyang makatakas ang tatlo pa. Kontento na muna siya sa dalawa. Busog na busog rin naman siya sa dalawa. Umuwi na itong puno ng dugo ang buong mukha at damit. Naligo ito at naglinis ng katawan. Nagbihis at saka mahimbing na natulog. Tinanghali na ito ng gising. Pagkagising nito ay masayang ngiti ang bumungad sa amin.
Mukhang maganda ang gising ng apo ko ha. Tanong ng lula nito. Sobrang ganda lola. Pagkaramdam ko, akin ang buong lakas ngayon. At sobrang ganda ko. Masayang wika nito. Tanggap mo ba kahit ganito ang ating angkan anak? Tanong ko rito. Malapad ang ngiti nito sa akin. Siyempre naman papa. Mas lamang tayo kung ganito. Bukod sa makakatulong tayong dumispatcha ng mga walang silbi sa mundo, hindi tayo basta maabuso ng mga tao. Nakangising wika ni Adela. Kakaiba kasi ito kung mag-isip. Kung ako noon ay ayaw ng tao dahil ayaw ko na maabuso, siya ay iba. Kaysa naman dumarami ang taong salot sa lipunan, bakit daw hindi bawasan? Makakatulong na siya sa gobyerno. Mababawasan pa ng mga maperwisyong tao ang mundo. Anak, hindi ka ba natatakot dyan sa prinsipyo mo? Paano kung isang araw, ikaw ang matsimpuhan ng mga adik at mga lasinggero na iyan? Nag-aalalang tanong noon ng kanyang ina. Huwag mo kong alalahanin ma. Kaya ko ang sarili ko at hindi ko naman ilalagay ang sarili ko sa kapahamakan. Sagot nito sa ina. Hayaan mo na ang anak mo, miste. Kaya na niyang depensahan ang kanyang sarili. Huwag ka lang masyadong mabahala. Alam naming mga aswang kung paano dumepensa. Paniniguro ko sa aking asawa nang maibsa naman ang laging pag-aalala nito sa aming anak. Hanggang sa dumating na rin ang araw na nagkaroon ng karelasyon si Adela. Hindi niya inilihim ang kanyang katauhan rito. Malugod naman siyang tinanggap ng lalaki. Ilang beses pa niya itong pinagtabuyan subalit hindi talaga ito sumusuko. Hindi na talaga mapigilan ang pagdami ng lahi namin. Dahil ang magiging anak ni Adela, paniguradong magiging katulad din namin. At iba ang aming pakay sa mundo. Operasyon linis na makakalat ng lipunan gaya ng adik, lasenggero, magnanakaw at kung ano pang masasamang damo. Dahil dumarami na ang pakainin sa loob ng bilibid, bakit hindi na lang kami ang konsumidor ng mga iyon? Wala nang problema ang gobyerno kung magkaganon. Kokonti na lang ang maipasok sa mga kulungan. Ang iba diretso na sa aming tiyan. At bakit hindi kayang gawin iyon? Siyempre, magagawa namin iyon kasi libreng karni din yon. Wala namang ambag silipunan ng mga adik at tripis, hindi ba? Kaya kung may kilala kayong ganon, ibulong niyo sa akin. Pupuntahan ko mamayang gabi. Mapagpalang araw, Sir Casper. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Rain. 29 anyos. Ang kwentong ibabahagi ko po sa inyo ay nangyari noong taong 1964. Ito po ay kwento ng yumao kong lolo na si Lolo Enrico. Noong binata pa raw siya, kalat ang patayan ng hayop sa kanilang lugar. Marami sa kanyang mga kababayan ang namatayan ng manok, baboy, kambing, baka o kahit na kalabaw. Wala namang naging malinaw na dahilan kung paano iyon nangyari. Wala namang gumagalang kriminal sa bayan namin noon. Basta kapag may nangyayari ng may kinalaman sa kababalaghan, palaging may sagot si Don Pacondo na mas nagbibigay pa ng maraming katanungan sa isip ng tao. Si Don Pacondo ay isang albularyo. Matagal na siyang nakilala sa aming lugar. Ilang taong nangangailangan na ang kanyang natulungan. Gustong-gusto siya na kinukuha kaagad ng mga tao dahil may resulta kaagad ang lahat ng problemang inihihingi ng tulong ng mga tao.
Sabi ng ilang nakakakilala sa kanya, si Don Facundo raw ay biniyayaan ng anting-anting para manggamot ng maraming may sakit. Sabi naman ng iba, isinumpa siya. Pero para sa aking lolo Enrico, si Don Facundo ay isa lang normal na kaibigan niyang nakakasama kahit saan. Magkababata ang aking lolo at si Don Facundo. Sa bakuran ng Don madalas maglalaro ang dalawa hanggang sa magbinata sila. Ayon kay lolo, nagsumpaan sila ni Don Facundo na walang iwanan at tanging sila lamang ang mananatiling magkaramay. At nung mamatay ang mga magulang ni Don Facundo, ay agarang naipasa sa kanya ang kayamanan ng mga ito. Kaya naman mas lalo siyang nakilala bilang isang matulungin na tao. Ang kanilang kayamanan ay ginamit niya para mapasaya ang kanyang naghihirap na kababayan. Kaya naman minahal siya ng mga tao. Nang minsang magkayayaan sila ni Lolo Enrico na umakyat ng bundok, nagkaroon umano sila ng matinding problema. Naligaw sila at hindi na alam kung saan ang tamang daan pabalik. May isang kubo silang natagpuan sa gitna ng kagubatan. Kaya naman naisipan nilang manatili na muna doon ng isang gabi. Kampante naman sina Lolo dahil alam niyang may tamang mga armas naman sila at hindi basta-basta umuurong sa laban. Kung sakaling mang magka-problema sa kanilang pananatili, ay kaya naman nilang ipagtanggol ang kanilang sarili. Nagpalipas nga sila ng gabi sa banyagang kubo na hindi nila alam kung mayroon bang may-ari. Hindi alam ni Lolo kung gaano nakatagal raw siyang nakapagit. Basta ang alam niya lang, may kung sino ang nagpupumilit na pumasok sa kanilang kinaroroonan. Kahit lalaki si Lolo ay sobra-sobra ang takot niya ng mga oras na iyon. Sinubukan niyang sumilip sa bintana kung sino ang naroroon. Pero wala naman siyang makita. Ang alam niya lang, pagkabukas niya sa pinto, ay isang babaeng may magulong buhok ang pumasok at sumugod sa kanya. Nagpangbuno sila ng babae tsaka nasindak sa labis na takot nang makita niya kung paano tumubo ang dila ng babae para sana pumulupot sa kanya. Mabuti na lang daw ay dumating si Don Facundo at siyang nakipagbuno sa aswang. Malaking tao si Don Facundo. Magandang lalaki at matangkad. Alam ni Lolo na hindi ito uurong sa kahit na anong laban. Nakita niya kung paano pinagkakalmot ng kanyang kaibigan ang aswang hanggang sa magawa nga nitong talunin ang babae. Hindi na raw naisip pang usisain ni Lolo ang babae kung ano bang dahilan nito at basta na lang sumugod. Basta ang huling natatandaan niya, nang matalo raw ni Don Facundo ang babae, ay may ibinigay itong botelya sa kanya. Tinanggap ni Don Facundo ang bote bilang pagkilala sa pagkapanalo niya. Mula noon, hindi na raw nila nakitang muli ang babae. Napapansin din daw ni Lolo Enrico na may nagbabago sa ugali at pakikitungo sa kanya ni Don Facundo. Nagiging mailap ang lalaki at halos hindi na nakikipag-usap sa kanya. Hindi niya din naman masasabing iniiwasan siya dahil nagkakasama naman sila. Lamang, hindi na ito nagsasalita kung hindi naman kailangan. Napansin ni Lolo Enrico na mas nagiging mahilig sa mga hilaw na pagkain si Don Facundo. Nang magkatay nga araw ng baboy ang pamilya nila na nataong piyesta, ay ninakaw ng lalaki ang mga hilaw na lamang loob at dinala sa kung saan. Nang tinangka itong sundan ni Lolo, halos malaglag ang panga niya nang makitang kinakain ni Don Facundo ang mga hilaw na lamang loob kung saan tigmak na ang mukha nito sa sariwang dugo.
Doon kumalat ang usap-usapang aswang di umano si Don Pacondo. Pero nakapagtatakang hindi naman ito sinasaktan ang aking lolo. Ang sabi naman ng ibang nakakatanda, ganyan daw talaga ang ugali ng isang aswang. Kung maaari nga raw, ay poprotektahan nila ang kanilang mga kaibigan laban sa masasamang loob gamit ang kakayahang mayroon sila para manatiling ligtas ang mga ito. Kapag may mga chismis din sa labas ay madalas din na ipinagtatanggol ni Lolo Enrico ang kanyang kaibigan na nararamdaman niyang nalulungkot dahil sa nangyayari. Isang araw, biglang naglaho si Don Pacondo at walang sino man ang nakakaalam kung saan siya nagpunta. Nalungkot ng gusto ang aking lolo sa pagkawala bigla ng kanyang matalik na kaibigan at kababata. Tuluyang nakalimutan ng mga tao ang kabutihang ipinapakita sa kanila ni Don Pacondo sa pamamagitan ng pagbabahagi ng kayamanan niya sa kanyang mga kababaryo. Ni hindi na nga ipinakalat ng lahat kung paano niya binuhay ang mga kababaryo sa panahon ng kahirapan. Lumipas ang ilang araw at linggo hanggang sa maging buwan at taon. Hindi na raw namalayan ni Lolo na isang taon na niya pa lang hindi nakikita si Don Pacondo. Dahil sa pangungulila, nagpasya siyang magpunta sa tirahan ng mga ito. May katagalan na mula nang umalis ang katiwala sa bahay ni Don. Kaya alam ni Lolo na kulang na sa alaga ang buong bahay. Hindi na nahahawanan ang hardin, hindi na nalilinisan ang buong bahay, at higit sa lahat, hindi na napapausukan ang paligid. Naglalakad-lakad sa loob ng bakuran si Lolo. Nagtaka siya dahil kung gaano karumi sa labas, napansin niyang mukhang malinis naman sa loob ng bahay. Mukhang may naririnig pa siyang mahinang musika at may mabangong kape na nagmumula sa loob ng bahay. Ayaw mang isipin ni Lolo na nariyan lang sa loob si Don Pacondo, pero kumakabog ng malakas ang kanyang dibdib. Tila ba may kutob siyang hindi naman nilisan ng kanyang kaibigan ang tahanan nito. Pumasok siya sa loob kahit walang permiso. Tama nga siya. Malinis daw ang buong kabahayan. Nagpatuloy siya sa pagsuyod sa buong paligid at napagtantong kahit minsan walang bakas nga na iniwanan ang nasabing tahanan. Pumasok siya sa ikalawang palapag at parang may sariling isip na nagtungo sa kwarto ni Don Pacondo. Nagulat siya nang makitang papalabas din di umano si Don Pacondo. Kaya pareho silang nagkagulatan at mahigpit na nagkayakapan. Sunod-sunod na tinanong ni Lolo si Don Pacondo kung saan ba ito nagpunta at bakit ang tagal di umano itong nawala. Sabi naman ng kanyang kaibigan, may nangyari na hindi pwedeng sabihin kay Lolo. Mananatiling lihim lamang iyon, lalo na't hindi na raw kagaya ng dati si Don Pacondo. May nagbago na raw sa pagkatao niya at ayaw niyang madamay di umano si Lolo sa nangyayari sa kanya. Pero dahil ang lolo ko ay nakuryoso, gumawa siya ng paraan para mamatyagan ang kanyang kaibigan kung ano nga ba ang sinasabi nitong nagbago rito. Gabi ng Agosto, 1965. Patiyad na nagtago si Lolo sa hardin ni na Don Pacondo. Habang ginagawa niya iyon, mahigpit niyang hinawakan ang bagong kakahasang itak na sabi ng kanyang ama ay pangontra laban sa aswang. Hindi naman daw niya ito binabalak na gamitin sa kanyang kaibigan. Pero hindi niya raw kasi alam kung ano ang itinatakbo ng isipan nito. Kaya mas mabuti na kung nakakasiguro siya sa lahat ng kanyang mga hakbang. Patiyad siyang naglakad papunta sa likod bahay kung saan napansin niyang malawak na nakabukas ang pinto. Balak niya sanang pumasok ngunit
Nauna sa paglabas si Don Pacondo. Mukhang may inihahanda itong malaking piging dahil sa dami ng banderitas na nakapalibot sa buong bakuran. Sa kasukalang bahagi ng kanyang hardin, may iilang bagay siyang hinila na hindi lubos akalain ni Lolo kung bakit nito gagawin. Nagtataka siya nang makita ang nasa 3 malalaking katawan ng saging na nakahileran niyang inilagay sa mesa. Nakaya niyang buhatin ang mga iyon nang siya lang mag-isa. Nagsimula nang kumabog ng malakas ang dibdib ni Lolo nung mga oras na iyon. Tinadtad ni Don Pacondo ang mga katawan ng saging at nagulat si Lolo Enrico nang sumirit ang masaganang dugo. Nang mahiwa na niya sa maliliit na parte ang mga katawan ng saging, ay nagulat palalo siya nang makita ang pagbabago niyon. Naging karne iyon ng baboy. Nanlaki ang mga mata ni Lolo at hindi makapaniwala sa nasaksihan. Hindi niya alam kung paano tatanggapin sa kanyang sistema ang ginawa ng kanyang kaibigan. Umalis siya sa pinagtataguan at kumaripas ng takbo na tuliraw ang isipan. Kinabukasan, kumalat ang balitang marami sa kanilang kapitbahay ang namatayan ng mga alagang baboy. Natatagpuan na lamang ang mga itong nakahandusay sa kulungan nito na wala ng buhay. Wala namang malinaw na paliwanag ang mga tao kung bakit nangyari iyon. Ang sabi ng kanyang mga kapitbahay ay wala naman daw sakit ang kanilang mga alaga. Isa si Lolo sa nakipaglibing at nakasaksi sa kakaibang pangyayari habang tinatabunan ng lupa ang patay na baboy. Habang paunti na lang ang bahagi ng katawan nitong kailangang tabunan, nagulat si Lolo nang makitang tila nagiging katawan ng saging ang baboy na kanilang nililibing. Dahil doon ay may nagsalita ng saloobin at baka raw aswang ang may kagagawa ng pagkamatay ng kanilang mga alagang baboy. Maging si Lolo ay biglang nagdalawang isip at naalala ang ginawa ng kanyang kababatang si Don Pacondo na ginawang karne ang katawan ng saging. Hindi niya maiwasang isipin na baka may kinalaman si Don Pacondo sa nangyayari sa mga alagang baboy ng kanilang mga kapitbahay. Baka raw ipinagpalit ni Don Pacondo ang katawan ng baboy sa katawan ng saging. Kaya ito ang nakita ni Lolo habang inililibing. Samantalang ang tunay na katawan ng baboy ay nasa bahay mismo ni Don Pacondo at kinakatay na niya at kinakain. Nagulat si Lolo nang may nagbanggit ng pangalan ni Don Pacondo. Kesyo baka raw nagbalik na ang lalaki at siyang naghasik ng lagim sa kanilang baryo. Gusto man daw itanggi ni Lolo ang lahat ng paratang na iyon laban sa kanyang kababata, ay wala naman siyang magawa. Nasaksihan niya din kasi mismo ang ginawa nito. Kinagabihan, nagulat ang lahat nang sumakit ang kanilang mga tiyan at halos na may lipit sa sakit talaga. Sunod-sunod na nanghihina ang lahat maliban kay Lolo. Tinanong niya ang mga kababaryo kung ano ba ang kinain ng mga iyon. At ayon sa kanila, iyong huling baboy na sa tingin nila ay kamamatay lang, ay kanila umanong kinatay at kinain. Ang masakla pa, halos lahat ng tao sa kanilang baryo ang nakakain niyon. Ganon talaga kasi dati. Kahit makahuli ka sa aming lugar, kahit baboy ramo, halos buong baryo ang lalapa. Ayan, katakawan. Dahil desperado, lumapit si Lolo kay Don Pacondo at humingi ng tulong. Nakiusap siya na pagalingin ang mga taong sumakit ang tiyan at baka may maitutulong daw siya. Tumawa lang si Don Pacondo at sinabing wag na raw kasing ibintang sa kanya ang lahat ng bagay na nangyari sa kanilang lugar nang wala naman silang ebidensyang nakikita na siya nga ang gumawa.
Natahimik si Lolo at hindi na nagsalita pa. Basta ang natatandaan niya, lahat ng sumakit ang tiyan ay gumaling noong araw. Pero humingi ng kapalit si Don Facundo sa mga tao, kagaya ng manok, kambing o baboy. Ang masakla pa, kinakain niya ito ng buhay at sariwa. Naging kilalang albularyong aswang na mambababoy si Don Facundo. Siya kasi ang tipo ng aswang na kumakain ng hilaw na hayop, pero hindi naman nananakit ng tao. Alam ni Lolo na ginawa ni Don Facundo ang pangyayaring iyon dahil may nagbago nga sa kanyang pagkatao. Sabi ni Lolo, aswang daw ang babaeng nagbigay ng botilya kay Don Facundo, kaya nawawala siya sa sarili at nagagawa niyang mambiktima. Aswang siya sa gabi, samantalang albularyo naman sa umaga. Tuluyan nang umiwas si Lolo sa lalaki, lalo na't nakikita niyang nagpapalit ito ng anyo sa gabi at nambibiktima pa din ng mga alagang baboy. Gaano man niya ninanais na itanggi iyon, ay wala na siyang magawa. Sa ngayon, pumanaw na po ang Lolo Enrico ko, maging si Don Facundo. Ang kwento tungkol sa kanya ay nagsilbing panakot sa mga batang gumagala sa gabi. At hanggang dito na lang po ang aking kwento, mga kaaswang. Maraming salamat po sa lahat ng nakikinig. Muli po, ako po si Ren ng Sikretong Lugar. Hello mga kaaswang. Maraming salamat po sa lahat ng hindi nakakalimot mag-subscribe sa ating channel. Pagpalain kayo palagi. Tandaan niyo yan. Hello po mga kaswang. Sobrang natuwa lang po ako. Bago po tayo mag-umpisa, shoutout ko lang po lahat na nag-avail ng badge at nag-renew. Shoutout po kay Angel D. Maraming salamat po ma'am sa pag-avail ng badge. Shoutout po kay Imalin Soreds. Maraming salamat din ma'am sa pag-avail ng badge. Shoutout po kay Isa23 Colin. Maraming salamat din ma'am sa pag-avail ng badge. Shoutout din kay Broso Vlogs. Maraming salamat po ulit ma'am sa pag-renew ng badge. At shoutout kay Ma'am Milagros Salok, ang ninang ng anak ko. Alright. Salamat palagi ma'am, Mare, sa pag-avail ng badge palagi at pag-renew. Yun lang po at marami talagang salamat kasi malaking tulong iyon sa akin. Ingat po at pagpalain kayo palagi. Simulan na natin. Mapagpalang araw, Sir Casper. Tawagin niyo na lang po ako sa pangalang George. Ako po ay 48 anyos na. Ang kwentong kababalaghang ibabahagi ko sa inyo ay nangyari lang noong taong 2013 sa siyudad ng Tanay. Tubong taga-Kabankalan ako pero nasa Tanay ako ngayon dahil dito na ako nagkapamilya. Ang aking trabaho ay dito na din nakadistino at higit sa lahat ay nakapagpundar na kami ng aking asawang si Lovely ng iilang mapagkakakitaan sa syudad. Sa kabila ng pagiging abala ko sa negosyo, ay may mga kwentong kababalaghan din akong naranasan noon. Ito ay tungkol sa mga nilalang na tinatawag nilang aswang. Ang mga aswang sa aming lugar ay sinasabing mababangis at umaatake ng tao. Kwento nga ng mga kamag-anak ko sa Kabangkalan ay nagagawa pa ngang magkatay ng mga aswang kahit maliwanag at umaga, lalo na kung may naaamoy silang sariwang dugo na hindi naman pamilyar sa kanila. Totoo ang kasabihang mas maganda maging kapitbahay ang aswang kaysa magnanakaw dahil hindi ka raw nito tatraydorin. Huwag nga lang maging isang dayo at talagang bibiktimahin ka ng mga aswang. Isa sa mga dayo sa amin ang karpenterong si Johnny.
Kaedad ko lang siya at sa pagkakaalam ko ay walang asawa o mga anak man lang. Basta na lang siyang dumating sa aming lugar sa kasagsagan ng bagyo, kung saan nangangailangan ang mga tao ng karpenterong mag-aayos ng mga kabahayang nasira. Naging kaibigan ko si Johnny at kapitbahay. Ang kanyang pinto ay katapat lang din ng tahanan ko. Tahimik na tao si Johnny at hindi pala kaibigan. Kaya nakapagtataka na ako lang ang kinakausap niya. Madalas siyang mapagkamalang werdo dahil hindi naman pala imik ang lalaki at mas gusto pa niya ang nagtatrabahong buong araw. Ako man ay walang masabi sa kanya kahit pa hindi siya palakibo. Mas maganda ang ganong uri ng tao, malayo sa gulo at iwas sa mga kaaway. Sa katunayan, 6:00 pa lang ay nakasarado na ang kanyang buong bahay. Kaya naisip ko, maaga siyang natutulog. Pero mali ako. Dahil isang gabi habang naninigarilyo ako, ay napakunot ang aking noo nang makarinig ng mahinang kalabog mula sa loob ng kanyang bahay. Nagtaka ako kasi unang pagkakataon kong makarinig ng hindi pamilyar na huni sa katapat na bahay at naisip ko, baka may nakapasok na babangis na hayop sa loob ng kanyang tahanan. Inalerto ko ang aking asawa at ginising siya. Sabi ko, kapag narinig niya akong sumigaw o tila ba nasaktan, ay tumawag siya kaagad ng tulong. Nagmamadali akong nagtungo kaagad sa bahay ni Johnny para tignan kung ayos lang ba siya. Natuklasan kong nakaawang ang kanyang pinto nang makalapit ako. Kaya naman walang paalam na akong pumasok. Lalo na't napansin kong mukhang wala namang tao. Dala ang aking itak ay sinuyod ko ang kanyang buong bahay para lamang makatagpo ng kakaibang malalapot na likido sa sahig sa kusina. Sinundan ko iyon hanggang sa likod bahay at doon may nakita na naman akong masukal na kakahuyan na hindi ko inasahang may lagusan pala papunta sa kabilang malawak na kalsada. Tinalunton ko ang daanang iyon hanggang sa mapagtanto kong tinatahak ko na ang landas pupunta sa palengke. Hindi ko alam kung ano ang iisipin, kung papunta ba si Johnny sa palengke. Bakit kailangang sa gabi ba kung kailan sarado na ang mga tindahan at wala ng tao? Walang imik na nagpatuloy ako sa paglalakad hanggang sa makarating ako sa katayan, kung saan abala ang isa sa mga empleyado sa pagtatapon ng sobrang pinaglinisan nila ng lamang loob ng baboy sa basurahan. Nagtago ako sa isa sa mga wala ng tindang stalls at nakiramdam. Isang nakajakit na lalaki ang naroon at biglang lumabas mula sa kanyang pinagtataguan. Nakilala ko ang bulto nito bilang si Johnny. Hindi ko alam kung ano ba ang kanyang ginagawa sa likurang bahagi ng palengke. Pero natitiyak kong magkakalkal siya ng basura dahil iyon ang punteriya niya. Nagtataka akong napatingin sa ginagawa niya nang simula na nga niya ang magkalkal. Ilang beses ko mang isipin na baka may naitapon siya sa basurahang iyon, ay wala namang koneksyon ang basurahang iyon sa kung anumang bagay ang dinispatcha niya. Nagtataka akong napatingin sa ginagawa niya. Hindi ko na lang siya pinansin at umatras na. Kahit ano naman sigurong gawin niya, ay wala akong pakialam. Hindi ako kagaya ng mga tismosa sa amin na halos halughugin ang buong pagkatao ng isang residente para lang may mapag-usapan. Umuwi akong hindi na inalam kung ano ba ang kanyang ginagawa sa lugar na iyon sa ganong oras ng gabi. Kinabukasan, maaga akong nagising habang bumibili ng tinapay sa bakery. Narinig ko ang usapan ng mga kapitbahay ko doon sa kanto tungkol kay Johnny.
Kagabi raw ay namataan ni Aling Lydia si Johnny na nilalantakan ang mga nadurog na lamang loob sa likurang bahagi ng katayan ng palengke. Doon nagsimula ang usap-usapan ng aking kapitbahay na dayo ay isang aswang. Ayaw ko mang maniwala ay hindi ko naman magawang isinantabi ang usapang iyon. Ako kasi mismo ay nakita kung paano siya nagkalkal sa basura. Iyon nga lang ay hindi ko naman inakalang mga lamang loob ng kinatay na hayop ang sadya niya sa loob para kainin. Naging mapagmatsyag tuloy ako sa mga ginagawa ng aking kapitbahay. Kung totoong aswang siya, hindi ako natatakot sa kanya. Sa halip nakaramdam ako ng pagkamangha. Unang pagkakataon kong makakita ng isang tunay at buhay na aswang. Siguro magiging tagapagtanggol ang tingin ko sa kanya. Hindi kagaya ng ibang impresyon ng mga kapitbahay ko na wala namang ibang ginagawa kundi ang manira. Nang sumunod na gabi, muli akong bumangon para matyagan na naman si Johnny. Kagaya noong una, nakita ko na naman siya sa likod ng katayan at may kinakalkal ng kung anong bagay sa loob ng basurahan. Napasinghap ako nang makita ang lalaki na may kinukuhang malalaking plastik sa basurahan at binuksan iyon. Napatikip ako sa aking ilong nang malangap ang masangsang at malangsang amoy ng basurang iyon. Ilang saglit pa, naging abala na si Johnny sa kanyang ginagawa. Naririnig ko ang mabilis niyang pagmuya na tila ba nagmamadaling ubusin ang kung anong pagkaing nilalantakan niya. Hindi na ako nakapagpigil at tuluyan na akong lumabas sa aking pinagtataguan. Mukhang wala naman sigurong problema kung kumprontahin ko siya. Wala namang napapabalitang pinatay sa aming lugar o kahit nawawala man lang. Kaya ibig sabihin, hindi na nanakit si Johnny. Tinawag ko ang kanyang pangalan nang tuluyan na akong makalapit sa kanya. Nahinto sa ginagawa ang lalaki at dahang-dahang lumingon sa aking direksyon. Nanlaki ang kanyang mga mata at nabigla. Kagaya din ng pagkabiglang nararamdaman ko nang masilayan ko ang pula niyang mata at tigmak sa dugo niyang mukha. Umangil siya at hindi na muli pang hinarap ang kanyang nilalantakan. Binitawan niya iyon at lumapit sa akin. Sa bawat marahan niyang paghakbang, napapaatras ako at halos mabingi na sa lakas ng kabog ng dibdib ko. Mukhang isang pagkakamali ang ginawa kong pagtawag sa kanyang pangalan. Sumingasing si Johnny na naging dahilan ng pagbabago ng kanyang itsura. Ang kanyang dila ay naging mas mahaba pa sa kanyang katawan. Naglalabas iyon ng masangsang na amoy na nagpapasama ng aking pagkaramdam. Nanlilisik ang kanyang mga matang nakatitig sa akin, na tila ba hindi niya nagustuhan ang ginawa kong pangingialam sa kanya. Umatras ako at hintakot na dumistansya sa kanya. Bigla akong napagtanto kung anong katangahan ba ang ginagawa ko. Ni hindi na ako nakagalaw nang bigla niya akong dakmain at kinalmot gamit ang matutulis niyang kuko. Napasigaw ako sa labis na sakit. Ang hapding nararamdaman ko ay tila umaabot papunta sa aking kailaliman. Wala akong naririnig na anuman sa kanya maliban sa kanyang mga angel. Hintakot akong napapikit sabay pagmamakaawa sa kanya na hindi ako kalaban. Hindi ko alam kung nasaling ko ba ang pagkapusong tao niya. Dahil hindi niya itinuloy ang balak na pananakit sa akin. Sa halip, muling nagbago ang kanyang anyo patungo sa pagiging normal na tao. At tila huminahon sa kanyang nadarama. Nang magbalik siya sa normal na itsura ay hinarap niya ako at nahihiyang napatitig sa akin. Aniya, hindi raw siya masama. Sadyang daladala na niya mula pa noon ang pagkataong aswang. Kaya siya naging lagalag.
Walang permanenteng tirahan. Akala niya, sa lugar namin ay makakatagpo na siya ng kapayapaan. Pero mukhang nagkamali raw siya. Hindi naman siya masamang aswang, kagaya ng iba. Kontento na siya sa pangangalkal ng basura sa likuran ng katayan, kung saan may itinatapong mga sobrang durog na lamang loob sa basurahan. Iyon lang naman at wala ng iba. Bigla tuloy akong naawa sa kanya, lalo na sa mga narinig ko sa kanya. Hindi makatwiran na husgahan ng isang tao na hindi naman pala alam lahat kung ano ang tunay na pagkatao. Inalok ko siya ng pagkakaibigan. Sabi ko sa kanya, iwanan na niya ang kanyang tahanan at bubuhayin ko siya. May kilala akong embalsamador kung saan nagtatapon lang ng mga lamang loob ng tao. Sinabi ko sa kanya na sa halip na mangalkal siya sa basurahan, ay bantayan niya ang aking lupain, hulihin ang mga magnanakaw at takutin ang mga tulisan. Uso din naman kasi sa amin iyon, na isa din sa suliranin sa aming lugar. Pumayag siya sa gusto ko. Tumayo siya at iniwan akong nakahandusay sa sahig. Nang makauwi ako, wala na akong narinig pa mula kay Junie. Hindi ko alam kung tinatandaan ba niya ang usapan namin. Gayunpaman, nananatili akong tumutupad sa aking pangako. Tuwing umaga, nagtutungo ako sa punerarya kung saan nagtatrabaho ang kaibigan kong embalsamador. Hinihingi ko ang mga lamang loob ng mga yumao at dinadala sa aking lupain, kung saan iiwanan ko naman iyon sa malaking puno ng mangga na may malapad na lilim. Iyon ang nagsilbing pagkain ni Junie sa panahong nasa aking puder siya. Kinukuha niya iyon at kinakain. Tsaka basta na lang nawawala at hindi ko na alam kung saan na naman siya magpupunta. Kinabukasan magugulat na lang ako. Matatagpuan ko ang 2 taong nakagapo sa puno ng mangga habang nasa paanan nila ang mga bagay na ninakaw nila. Iyon lamang ang naging impormasyon kong nakuha mula sa kanya. Hindi pala talaga siya lumisan kundi nanatili lang naman siya sa aking pagmamay-aring lupain para bantayan ang mga ari-arian ko. Naging malaking tulong si Junie sa akin. Kinakatakutan ng lahat ang aking lupain at sa totoo lang ay wala nang nagtangkang magnakaw dito. Mas lalong humanga ako sa taglay na kakayahang mayroon si Junie. Siya ang naging tagapagbantay ko na hindi ako kailanman iniwan. Mula noon, hindi na siya nakitang nangangalkal sa basura kagaya ng ginagawa niya dati. Nang makapag-asawa ako, bantay sarado niya din ang aming tahanan laban sa iba pang aswang na balak mambiktima sa aming pamilya. Kagaya na lang noong gabing manganganak na ang aking asawa. Habang nasa kwarto ang aking asawa at komadrona, naramdaman ko ang mahihinang yabag mula sa bubong ng aming bahay. May naririnig ba akong mga huni na alam kong pagmamay-ari ng mga aswang. Kaya naman inihanda ko na ang aking tinatagong buntot ng pagi. Balak kong paalisin ang aswang bago pa man niya maamoy ang papalabas ko ng anak sa sinapupunan ng aking asawa. Hindi pa man ako nakakalabas, narinig ko na ang ingay na tila ba nag-aaway na mga pusa sa bubong. Nagkakalmutan at kumakalabog. Akala ko nga masisira nila ang bubong namin. Ilang saglit pa, nahulog sa lupa ang 2 nagrarambulan at naglaho na para bang lumipat lang ng ibang lugar na mapag-iingayan. Makalipas ang ilang segundo, may kumatok sa aming bahay. At nakilala ko naman ang boses ni Junie. Aniya, huwag na raw akong mag-alala at naitaboy na niya ang aswang na balak manggulo sa aking bahay. Pinagbuksan ko si Junie at nagulat nang makita kong duguan siya at mukhang may malalim na sugat.
Hindi ko alam na napuruhan pala si June sa mga atake ng aswang. Nagkasakit siya ng ilang araw na hindi nagparamdam. Hanggang sa isang araw, hindi ko na siya nakita pa. Nawala si June, pero kahit minsan ay wala nang masasamang loob na nagtangka pang magpunta sa amin. Tumatak na sa kanilang isipan na nasa paligid lang si June. Naghihintay sa dilim para tugisin ang mga taong mapang-abuso sa kapwa. Napagkamalan man siyang masamang nilalang noong una, napatunayan ko naman na isa siyang mabuti at tapat na kaibigan na hindi ko makakalimutan kailanman. Maraming salamat po sa pakikinig. Sana ay magpakita ulit si June sa akin. Di kaya ay magpakita sila sa inyo ngayon din mismo. Muli po, ako po si George ng Tanhay. Mula nang magkaroon ako ng muwang ay mukha ni Yaya Teresita ang araw-araw kong nakikita. Ito rin ang laging nag-aalaga sa akin at nag-aaliw tuwing wala ako sa modo. Habang unti-unti akong lumalaki ay papalapit ng papalapit rin ang loob ko sa aking yaya. Lagi akong ini-spoil nito sa lahat ng bagay. 13 anyos ako noon at nag-aaral ng high school. Hatid sundo ako ni Yaya at sa pagkakataong iyon ay si Manong driver mag-isa lang ang sumundo sa akin. May emergency daw sa kanilang bahay kaya nagmamadaling umuwi ng probinsya. Napabusangot ako sa narinig dahil wala akong yaya na maghahanda ng aking merienda pagdating ng bahay. Diretso na kaagad ako ng kwarto at hindi na kumain pa ng merienda dahil sa bad trip. Bukod doon ay nasanay ako na si Yaya lang ang nag-aabot ng mga gusto kong pagkain. Kabisado na kasi nito ang ayaw ko at gusto. Sa ilang minutong pagiga ko ay hindi ko na malayang nakaidlip ako. Nagising na lang ako sa mahihinang katok. Wala namang boses kung sino ang nasa labas at nasa isip ko kaagad ay si Yaya Teresita na ito. Kaya nagmadali na akong buksan ang pinto. Ngunit si Manong driver iyon. Nagulat pa ako ngunit hindi rin nakapagsalita ng makita ang kumikinang nahawak nitong kutsilyo. Manong, anong ibig sabihin nito? Nanginginig na tanong ko habang tinitignan ang hawak nitong kutsilyo. Sinigurado pa nitong nakalak ang pinto bago unti-unting humakbang papalapit sa akin. Nakangising parang demonyo. Sa laki ng katawan nito at ang tangkad pa, ay tiyak wala talaga akong laban kapag may naisip itong masama laban sa akin. Huwag na huwag kang sumigaw o gumawa ng hakbang na hindi ko magugustuhan. Dahil oras na gagawin mo iyon, isasama kita sa hukay. Banta nito at hinawakan pa ang uso ko habang naglalakbay. Ang mga mata nito mula ulo hanggang paa. Halos hinuhubaran ako nito sa paraan ng kanyang pagtitig. Hanggang sa kamay na nito ang naglalakbay. Kaya napapikit ako habang naglalandas ang mga luha sa aking mga mata. Hindi ko akalaing mangyayari sa akin ang tagpong iyon. Makukuha ko lahat ng gusto ko dahil sa yaman ng pamilya. Pero isang driver lang na tagahatid sundo sa akin ang sisira ng buhay ko. Ilang araw akong nagkulong. Nang tanungin ako ni na mami at daddy kung ano ang problema, hindi ko man lang maipagtapat sa aking mga magulang ang kababuyan na ginawa ng aking driver sa takot na baka patayin ako nito. Ang tanging dahilan ko lang ay namimiss ang aking yaya na ilang araw nang nasa kanilang probinsya. Pagbalik ni Yaya Teresita ay tila naging masigla nga ako. Subalit umuukit pa rin ang kalungkutan sa aking balintataw.
Baby, bakit parang ang lalim ng iniisip mo? At halatang may takot ang mga mata mo. Sabihin mo nga sa akin, may nangyari bang masama habang wala ako? Tanong nito sa akin. Wala naman po, Yaya. Namiss lang po kita. Pagsisinungaling ko rito, ngunit halatang hindi ito naniniwala sa akin. Kinabukasan noon, maaga akong ginising ni Yaya para pumasok na ng paaralan. Parang gusto ko sanang tumigil ng mga sandaling iyon, subalit hinikayat ako ng Yaya na kailangan talagang mag-aral. Sinamahan ulit ako nito sa kotse. Hinatid ako sa paaralan at binili na huwag lumabas ng campus. Naging kampante akong muli nang dumating si Yaya. Akala ko ay hindi na uuliting muli ni Manong Tinoy ang kanyang ginawang karahasan. Ngunit nang gabing ding iyon ay mahinang katok na naman ang aking narinig. Amara, buksan mo ang pinto. Malumanay na usal ni Manong Tinoy. Nanindig kaagad ang balahibo ko nang marinig iyon. Ilang beses niyang tinangkang pihitin ang doorknob. Mabuti na lang at nailako iyon ng maigi. Huwag mong uubusin ang pasyensya ko, Amara. Nasa itaas ang mga magulang mo. Gusto mo bang tudasin ko na sila ngayon din? Pananakot nito. Kahit may hinanakit ako sa aking mga magulang ay hindi ko maatim na makita ang mga ito sa kabaong. At ang dahilan pa ay ako kaya. At ang dahilan pa ay ako. Kaya mas pinili kong buksan ang pinto. Good, Amara. Wika nito at umakbang na papasok ng aking kwarto. Nagpatiuna itong pumasok kaya hinayaan kong huwag mailak ang pinto. Sakaling magising pa ang Yaya at puntahan ako sa aking kwarto. Subalit matagumpay lang na naisagawa ni Manong Tinoy ang kanyang nais. Walang Yaya Teresita ang dumating. Halos araw-araw nang ginagawa ni Manong Tinoy ang kababuyang iyon sa akin. Unti-unti na ring nasanay ako sa ganoon. At kung minsan ay hinahanap na yata iyon ng aking katawan. Napansin ni Yaya ang pagbagsak ng aking katawan, kaya pinuna niya ito. Ngunit natakot pa rin akong isumbong ang mga ginagawang kababuyan ni Manong Tinoy. Kaya naghanap ako ng alibay. Parang hindi iyon pasado kay Yaya. Parang ayaw ako nitong paniwalaan. Bilisan niyo, Teresita. Malilit na tayo. Sigaw ni Manong Tinoy mula sa labas ng kusina. Nakalimutan kong nasa kusina pala kami ni Yaya. Kumain ng agahan. Mabuti na lang at hindi ako nagtapat ng mga sandaling iyon. Marahil ay nakikinig ang hayop na iyon sa aming usapang magyaya. Kapag nagkataon na kinanta ko siya, siguradong dalawa kami ni Yaya ang papatayin niya. Yaya, halika na po. Pag-aaya ko sa aking Yaya at mabilis na tumayo mula sa hapag. Kahit pa man ay nangangalahati pa lang ako sa aking pagkain. Ano ka bang bata ka? Kaya aga pa. Bakit parang natatakot ka kay Manong Tinoy? Tanong nito. Kaya mabilis akong umiling. Nagulat pa ako nang biglang bumungad ang matanda sa harap ng pintuan. Hindi ko alam kung anong reaksyon nito. Natuwa ba o nagalit? Basta hindi ko alam. Amara, baby. Ikaw na muna ngayon ang pumunta ng school, ha? May ipinag-utos sa akin ang iyong ina. Kailangan kong agahan ng punta, okay? Biglang nabuhay ang pobya ko kay Manong Tinoy. Kaya mabilis ang bawat pag-iling ko dahil ayaw kong sumakay ng sasakyan mag-isa. Baka anong gagawin ng matanda sa akin. Halika na, Amara. Dalaga ka na, ang arte mo pa din. Hindi mo na kailangan ng Yaya. Tila naiinis na wika ng driver. Sabay bit-bit ng aking lunchbox. Naiwan na kami ni Yaya kaya wala akong nagawa kundi ang sumunod sa utos nito.
Tahimik akong nakaupo sa likod ng sasakyan nang biglang magsalita ito. Mabuti naman at sinunod mo lahat ng gusto ko, Amara. Good girl. Mamaya ulit ha. Wika pa nito na ikinatayo na naman ng aking mga balahibo. Parang gusto ko na lang mag-suicide mga sandaling yon. Parang mas may kapangyarihan pa itong halimaw naming driver kaysa sa akin na anak naman sana ng maimpluwensyang pamilya. Kinagabihan yon ay hindi ako nakatulog. Alam ko kasi na kapag sinabi nito na papasok siya ng kwarto para gawin ang ganong bagay ay mangyayari talaga. Nakaidlip ako nang hindi ko namalayan. Hindi ko alam kung gaano katagal akong nakatulog. Basta narinig ko na lang ang sunod-sunod na mga katok ng pintuan. Marahan kong binuksan ang pintuan at bumungad ang malahalimaw na mukha ni Manong Tinoy. Para itong hayok na hayok sa laman at tila high sa droga. Walang sabi-sabing hinubad nito ang lahat ng aking saplot. Akma na ako nitong daganan nang biglang bumukas ang pintuan. Hayop kang matanda ka, hukluban ka. Kaya pala nangangayayat ang katawan ng alaga ko. Lagi mo palang hinahalay. Galit na asik ni Aya sa pintuan pa lang ng aking kwarto. Tila bumuhos ang lahat ng luha sa aking mga mata nang makita ang Yaya Teresita. Sa wakas, pakiramdam ko ay nakahanap ako ng kakampi ng mga sandaling iyon. Huwag ka nang magialam, Tiray. Wala kang laban sa akin. Kung ako sa iyo ay magpanggap ka na lang na pipi at bingi. Kung ayaw mong pati buhay mo ay mawawala rin. Pananakot nito kay Yaya Teresita. Mukha ba akong natatakot, Tinoy? Napatingala ako sa kakaibang boses na iyon ni Yaya. At tila bumuhos ang lahat ng lakas ko. Dahil tumilapon sa malayo ang nakadaga na si Manong Tinoy. Hindi makapaniwala sa halimaw ng mukha ni Yaya Teresita. Maging si Manong Tinoy ay gumuhit ang takot sa mukha. Ang mahahaba at matatalim na pangil ni Yaya na tila kumikisla pa. Ang nakakadiring malapot na laway nitong ayaw maputol-putol. Ang nagbabagang mga mata at ang magulo nitong buhok. Mas nakakatakot ang mahabang kuko nito. Pumapagaspas pa ang mga mahabang pakpak nito na kulay itim. Sa pagkabigla ay hindi kaagad ako nakapagsalita. Hindi ko inakalang sa ganoong paraan ko madidiscover ang nakatagong katauhan ng aking Yaya. 13 taon niya akong inalagaan at kung masamang nilalang siya, edi sana sanggol pa lang ako noon, ay kinain na niya ako. Pero inalagaan lang niya ako. Pinangaralan. Masalimaw pa ang ugali ng isang taong pinagkatiwalaan ng aking mga magulang na maghahatid sundo sa akin sa aming paaralan. Si Manong Tinoy na mahigit 2 dekada nang nanunungkulan sa amin at inakala nila ma'am at dad na sobrang mapagkatiwalaan. Napapakit ang aking mga mata nang makitang buong lakas na tumilapon si Manong Tinoy sa dingding dahil sa sobrang lakas ding paghampas ng malaki at mahabang pakpak ni Yaya. Umagos ang masagadang dugo roon. Nilapitan ito ni Yaya at hinawakan sa kanyang ulo gamit ang kanang kamay. Gamit ang hintuturo ng kaliwang kamay ay pinahid nito ang umaagos na dugo sa dingding. Marahang bumukas ang mga mata ni Manong Tinoy at kita rin niya kung paano dinilaan ni Yaya Teresita ang daliri nitong may bahid ng kanyang dugo. Nakakadiri iyon subalit pakiramdam ko ng mga sandaling iyon ay deserve ni Manong Tinoy ang nangyari sa kanya. Inakala kong bibitawan na nito ni Yaya Teresita. Ngunit napapikit ako nang bigla nitong hinawakan ni Yaya ang tiyan ng lalaki. At walang prenong idiniin sa tiyan ng lalaki ang mahaba at matulis nitong mga kuko. Pagkatapos ay hiniwa ito ng ubod lakas.
Mabilis na hinulukay ang kinaroroonan ng atay at dinukot iyon. Itinaas pa ni Yaya ang kanyang kamay na may hawak nito. Napatuloy pa ang agos ng malapot na dugo ni Manong Tinoy. Sunod ay ang puso nito. Halos inisang nguya lang din ito nang lamunin ng kanyang malabutiking bunganga at dila. Dumanak na ang dugo sa sahig ng aking kwarto. Ngunit mabilis na nalinis iyon nang dilaan at sipsipin ng napakahabang dila ni Yaya Teresita. Halos hindi ako makagalaw sa takot ng mga sandaling iyon. Hindi ko akalaing ganoon kabrutal kung patayin nito ang malahalimaw ko ring driver. Nang tignan ako ni Yaya sa ganoong anyo ay bigla akong napapikit at nang dumilat ulit ako ay nasa taong anyo na ito. Wala na ang mahabang kuko at pangil. Maging ang mga pagpakay wala na. Napakaamo na ng mukha ng Yaya habang tumitingin sa akin. Natatakot ka ba sa akin ng husto, baby? Tanong pa nito. Umiling ako ng sunod-sunod. Ang totoo, nung tinimbang ko sa aking puso ang lahat, ay mas nakakatakot ang karasa na ginawa ng aking driver sa akin kaysa sa makita ang aking Yaya sa halimaw na mukha at kinakain ang driver na marahas at mapang-abuso sa akin at halos gabi-gabi pa akong makapanghalay. Hinding-hindi ako matatakot sa iyo, Yaya. 13 taon akong ligtas sa kanlungan mo. Ngayon pa ba ako matatakot sa iyo? Alam kong nagawa mo ito para iligtas ako. Salamat sa laging pag-aalalay at protekta sa akin, Ya. Salamat sa lahat. Mahabang litanya ko. Siyempre naman, lahat para sa iyo, baby. Parang anak na kita. At walang pwedeng umabuso sa iyo. Sagot ni Yaya sa akin. Napayakap ako ng mahigpit sa aking Yaya na ngayon ay nasa taong anyo na. Matapos ay pinahiga na ako sa aking kama. Pinatalikod sa bangkay ni Manong Tinoy na nakadilat pa ang mga mata at nakanganga ang bibig. Huwag kang humarap dito, baby, ha. May ililigpit lang ako. Pagkatapos ay lilinisin ko na kaagad para hindi mangamoy lansa ang kwarto mo. Wika ni Yaya nang makumutan ako. Nakatulog ako sa ganoong posisyon at paggising ko ay malinis na ang buong paligid. Tila bungungot lang ang nangyari sa nagdaang gabi. Pinipilit kong itatak sa aking isipan na bangungot lang talaga lahat. Subalit hindi maikakaila ang pagkawala ng aming driver na pinapaimbestigahan pa ng aking mga magulang dahil imposibleng mawala ito sa loob ng aming bahay. Kung lumayas man edi sana, nandoon na sa kanyang mga kaanak. Subalit maging ang mga ito ay naghahanap sa matanda. Sigurado ka bang wala kang alam, Amara? Bakit parang may kinakatakutan ka? Tanong ng daddy ko noong mahalata niya ang panginginig ng aking mga kamay. Sigurado po ako, Dad. Masama lang talaga ngayon ang pagkaramdam ko. Pagsisinungaling ko pa rito. Hindi ko pwedeng ilaglag ang Yaya. At isa pa, wala silang alam kung gaano kademonyo ang matanda. Kung kaya't mas nararapat sa kanya ang ganoong kaparusahan. At dahil hindi mahanap ang solusyon o ebidensya sa pagkawala ng matanda, ay sinuhulan na lamang ng dad ang pamilya nang naiwan ni Manong Tinoy para tumahimik na rin ang mga ito. Alam din naman ni Dad na suhol lang ang magpapatahimik sa kanila. Kaya biglang naging case close at nananatiling misteryo ng Villa ang pagkawala ni Manong Tinoy. Amara, congratulations, baby. Kolehiyo ka na sa susunod na pasukan. Masayang bati ni Yaya. Nasa itaas kami ng entablado at naghihintay akong isa sa kanila ni Ma'am at ni Dad ang sasabit sa akin ng medalya. Baby, ako na daw muna ang sasabit ng iyong medalya. Susunod ang Ma'am at Dad mo, okay?
pag-aalo ni Yaya. Lagi namang ganyan. Si Yaya lagi ang sasalo sa kanilang pagkukulang. Nasanay na ako. Ang sinasabi nilang susunod sila ay paniguradong hanggang salita lang ulit. Noong magkolehiyo ako ay nakilala ko ang isang lalaking akala ko ay totoong pag-ibig ang dala sa akin. Subalit noong makuha ang pagkababae ko at nalamang hindi ako virgin, ay iniwanan na ako nito at pinakita pa sa akin kung paano maging sweet sa ibang babae. Sobrang nawasak ang aking puso at nasaksihan iyon ng Yaya. Hindi ko alam kung paano niya nalaman ang lahat. Subalit nagising na lang ako isang umaga sa masaklap na balita. Ang ex-boyfriend ko ay natagpo ang wala ng buhay at nagkalat ang mga lamang loob sa kanyang kwarto, maliban sa kanyang puso at atay na nawawala. Nang mabalitaan ko iyon ay si Yaya kaagad ang pumasok sa aking isipan. Pinatawag ko kaagad ito at pinaakyat sa aking kwarto para kumpirmahin mula sa kanyang bibig ang katotohanan. Sabi ko naman sa'yo, baby, hindi ba, Amara? Walang pwedeng manakit sa'yo. Ako ang makakatapat nila. At dahil niloko ka ng lalaking iyon, malas lang niya. Kung talagang mahal ka niya, tatanggapin niya lahat, maging ang kasawian mo sa buhay. Subalit pagkababae mo lang ang habol niya. Hindi mo deserve ang ganoong panloloko, Amara. Alam kong mabuti kang bata. Pinalaki kita ng isang mapagkumbaba at tahimik. Mahaba-habang litanya ng Yaya. Halos hindi rin kasi ako makapag-react sa nalaman. Paano niya alam ang tungkol sa boyfriend ko? Pero, tama ang Yaya. Hindi ko pwedeng palampasin ang ginawa ng lokong iyon. At tapos na akong magigante. Dahil nandyan ang aking Yaya. Siya ang aking tagapagigante. Sa kanlungan niya, ramdam ko ang palagiang ligtas sa mapang-abusong kapwa. Ngayon, kung sinong may gustong lalaki ang mahalin ako, mahalin mo naman ako ng totoo. Mapagpalang araw po sa inyo mga kaaswang. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Edison. Nakatira dito sa Mindoro. May nais lang po sana akong ibahaging kwento sa inyong channel, Sir Casper. At sana'y mapili niyong mabasa ang kwentong ito at may bahagi sa iba pang mga tagapakinig. Bali ang karanasang ibabahagi ko sa inyo mga kaaswang ay karanasan ko po ito. Noong minsang makaranas ako ng isang kababalaghan kasama ang kababata kong si Leia na lihim kong minamahal. Naganap ang kwentong ibabahagi ko sa inyo ay dekada 80 at sa mga panahong iyon ay dalagat binata na kami ni Leia. Hindi ko na lamang babanggitin pa dito sa kwentong ibabahagi ko kung saang baryo naganap ang mga pangyayari sa buhay namin, mga kaaswang. Isang araw, habang naglalakad kami ng aking kababatang si Leia, pabalik sa bahay nila, nang may makasalubong kaming matandang lalaki. May karay-karay sa balikat na sako. Sa hindi sinasadya ay nasagi ito ng dalaga. Kung kaya ay dagliang natumba ang matanda at nagalit ito sa amin. At matalim na tumingin kay Leia. Kaagad namang humingi ng paumanhin ng kaibigan ko. Subalit mas napapansin kong mas tila ba nagalit lang lalo ang matanda. Kaya naman humingi na rin ako ng paumanhin rito at nagsabi ng, "Pasensya na po, Manong. Hindi po sinasadyang masagi kayo ng kaibigan ko." Paghingi ko ng paumanhin sa matanda. "Sa susunod, tumingin-tingin kayo sa dinaraanan niyo ha,"
Hindi yung parang kayo lang ang nagmamay-ari ng kalsada. Galit na wika ng matanda sa amin. Paulit-ulit na lang akong humingi ng paumanhin sa matanda bago ko inayang magpatuloy ng maglakad ang kaibigan ko. Batid kong naiirita na ang kaibigan ko sa matanda dahil hindi naman niya sinasadyang masagi iyon. Hayaan mo na lang yon, baka may problema lang talaga yung matanda. Ikaw kasi, hindi ka nakatingin sa daanan mo. Paano ba naman titig ka ng titig doon sa lalaki kaya ayan, nabangga mo tuloy yung matanda. Wika ko sa kanya at inaasar pa. Pinandilatan niya naman ako ng mga mata at nagsabi ng, "Hoy lalaki, tigil-tigilan mo nga ako. Hindi ko naman talaga sinasadyang masagi yung mamang iyon eh." Padabog na wika nito at nagmamadali ng maglakad. Natatawa na lang akong sinundan ang dalagang nagmamaktol na ng mga sandaling iyon. "Teka lang, sandali Leia. Hintayin mo naman ako." Natatawang tawag ko sa kanya. Subalit mas inirapan lang niya ako at nagmadali ng maglakad. Kung hindi niyo po kasi na itatanong mga kaswang, magkalapit lang ang bahay namin ng dalaga. Kung kaya parati akong nandoon sa kanilang bahay. Kulang na nga lang ay doon na ako titira eh. Sa kadahilanang uuwi lamang ako para maligo at magbihis. Tapos ay babalik na naman kaagad sa bahay ni Leia. Kinagabihan, habang nakaupo ako sa may balkonahe sa labas ng bahay, nang mapansin kong nasa labas ng bakuran ng kanilang bahay si Leia. Nakatayo ito at may nginangat ang pagkain na sa tingin ko ay nagpapahangin ito ng mga oras na iyon. Nung akmang tatawagin ko na sana siya, nang bigla na lamang akong may napansing gumagalaw sa may talahiban sa tawid ng kalsada malapit sa kinatatayuan ni Leia. Kaya naman napatitig ako sa gawairon upang suriin kung ano iyong gumagalaw sa talahiban. Hanggang sa maya-maya pa ay ganoon na lamang sa panlalaki ang aking mga mata at nangilabot ng masilayan ng dalawang mga mata ko. Ang matandang lalaking matalim na nakatitig sa kaibigan ko at nagbabaga ang mga mata nito sa dilim. Noong mas naging malinaw pa sa aking paningin ang nakita ko, ay ganun na lamang ang lakas ng kabog ng aking dibdib. Sa kadahilan ng sobrang nakakapangilabot ang itsura ng matandang lalaki. Namumulat na kamulagat ang mga mata nitong nagbabaga. At may mga balahibo iyon sa muka na parang balahibo ng pusang kulay itim. At tulang humpay ang pagtulo ng mga laway nitong malalapot. Nakita kong dahan-dahan iyong naglalakad papalapit sa kaibigan ko. Kaya naman hindi ko na napigilan pang sumigaw at kaagad na napatakbo papalapit sa dalaga. Nagulat naman ang kaibigan ko na napatitig sa akin. At nang masipat niya ang nilalang ay napasigaw na rin siya. Kung kaya dagli ang nagsilibasa ng mga magulang nito at nagtatatakbo papalapit sa dalaga. Naalarma naman ang nilalang at mabilis na kumaripas ng takbo at sumuot sa talahiban. "Ano yun? Aswang ba yun?" Bulalas na tanong ni Leia na namumutla ng malapitan ko. "Ano ba kasi ang ginagawa mo rito sa labas?" Pagalit na tanong ko sa kanya dahil sa pag-aalala ko. "Tara, pumasok tayo sa loob ng bahay at doon tayo mag-usap." Pag-aayang wika ng ama ni Leia. At nagmamadali na itong pumasok. Kaya naman hinawakan ko na sa braso si Leia at nagsipasok na kami sa loob ng bahay. Pagkapasok namin ay doon ko ikwento sa kanila ang buong pangyayari at kung ano iyong nakita kong nilalang. Sinabi naman ni Mang Uming na nakaraan pa siya ay may nasasagap ng balita tungkol sa gumagalang aswang umanaw sa baryo namin. Ngunit ayon sa karamihan ay nagmula raw iyon sa katabing baryo. At aniya pa
ay nayanggaw raw iyong aswang na nagpagala-gala, kung kaya hindi nito makontrol ang sarili. Kaya kayong mga bata, hanggat maaari ay manatili muna kayo sa loob ng bahay kapag sumapit na ang gabi. Lubhang napakadelikado na sa panahon ngayon. Dagdag pang wika ng Mang Imong. Hindi ko mawari ang kabang nararamdaman ko ng mga oras na iyon dahil sa kamuntikan ng mayari ng aswang ang kaibigan ko. Kaya naman tinanong ko siya kung ayos lang ba siya. Oo, ayos lang ako, Edison. Medyo kinakabahan pa rin ako ngayon dahil siguro sa gulat ko nang makita ko ang itsura ng nilalang. Tugon niya sa akin. Mabuti naman kung ganun. Maiksing wika ko. Siya nga po pala mga kaaswang. Bata pa lang ako ay may lihim na akong pagtingin kay Leia. Kaya lang ay may pagkatorpe ako pagdating sa kaibigan ko. Kung kaya't hanggang titig na lamang ako rito at idinadaan ko na lang sa biruan. Kinabukasan, nagising na lang ako dahil sa lakas ng kalabog sa labas ng kwarto. Kaya naman kaagad na akong bumangon at nagtungo sa kusina at naghilamos. Pagkatapos ay pumunta na sa sala. Narinig ko kasi ang boses ni Leia na nakikipag-usap sa aking ina. Ang aga mo namang gumala dito, Leia. Nakakabulabog ka. Pabirong wika ko sa kanya. Anong maaga? Hello, tanghali na kaya? Sabi niya sa akin. Teka, bakit ka nga pala nandito? Tanong ko sa kanya at naglakad na papunta sa kwarto. Hindi ko na malayang sumunod pala sa akin ang kaibigan ko. Kung kaya sa DC na sadya ay nagkabanggaan kaming dalawa nang bigla akong kumawi paharap at sa di inaasahan ay biglang naglapat ang aming mga labi. Natigilan naman ako ng ilang sandali na mga oras na iyon. At sa pakiramdam ko ay bigla na lamang huminto ang buong paligid dahil sa nangyari. Kung hindi ko pa narinig na nagsalita ang aking ina, ay hindi ako makabalik agad sa aking ulirat. Halina kayo rito at kumain na tayo. Narinig kong tawag sa amin ng aking ina. Napabuga naman ako ng malalim na hininga at namumulang nahihiya kay Leia. Mabuti na lang at naroon lang ang aking ina sa may kusina. Kung kaya hindi nito nakita ang nangyari. Napapakamot naman ako sa batok at hindi malaman kung ano ang gagawin. Samantalang si Leia ay nakita kong namumula ang mga pisngi nito at natataranta rin. Sige, puntahan ko lang ang nanay mo. Wika niya sa akin habang iniiwas ang mga mata at nagmamadali ng maglakad papunta sa kusina. Sayang, di kami nagkahalikan, no? Kinakabahan man ay hindi ko maiwasang mapangiti ng mga oras na iyon, mga kaaswang. At aaminin ko sa inyong sobrang lakas talaga ng kabog ng aking dibdib na tila ba may naghahabulang mga daga. Kung kaya ilang beses ko pang tinapik-tapik ang aking pisngi para lang magising ako sa katotohanan. Baka kasi nananaginip lang ako. Nagulat naman ako nang biglang kumatok sa pintuan ang aking ina. Kung kaya agaran ko na itong binuksan. Pinapasabi pala ni Leia, anak, na pinapapunta ka raw ng kanyang ama sa bahay nila mamayang gabi. Mukhang may iuutos yata sa iyo. Wika ng aking ina. Ganoon po ba, Nay? Bakit pinapasabi ni Leia sa inyo? Nasaan po ba siya? Kunot noong tanong ko. Sinabi naman ng aking ina na nagmabadaling umanong umuwi ang dalaga at mukhang may lakad yata. Kung kaya inihabilin na lang nito sa kanya na sabihin sa akin ang pinapasabi ng ama nito. Ganon ba, Nay? Sige, pupunta na lang ako sa kanila mamayang gabi. Tugon ko sa aking ina bago bumalik sa higaan. Nakaramdam ako ng dismaya at kaba sa dibdib dahil baka kaya nagmamadaling umuwi ang dalaga
dahil sa nagalit ito sa akin nang mahalikan ko ng hindi sinasadya. Lumipas ang buong maghapon iyon mga kaaswang na nasa loob lang ako ng kwarto at nag-iisip kung ano ang sasabihin kay Leia. Sapagkat nababatid kong nagagalit siya sa akin dahil sa nangyari kanina. Kasalanan ko to kasi naman hindi ako nag-iingat. Bulong ko sa aking sarili at napatampal sa noo. Noong sumapit na ang takip silim ay nagmamadali na akong maligo at magbihis para pumunta sa bahay nila Leia. Bahala na. Magpapaliwanag na lang ako kay Leia. Hindi ko naman talaga kasi sinasadyang mahalikan siya. Wika ko pa sa aking isipan ng mga sandaling iyon mga kaaswang nang naglalakad ako papunta sa bahay nila. Habang papalapit na ako sa kanilang bakuran ay palakas na ng palakas ang kabog ng aking dibdib at nararamdaman kong tila ba nanginginig ang aking mga kamay. Nang hawakan ko ang gate na gawa sa kawayan sa kanilang bakuran. Shit! Ano bang nangyayari sa akin? Hindi naman ako ganito dati Wika ko pa at huminga ng malalim bago tuluyang pumasok. Pagkapasok ko sa loob ng bahay ay nakita kong may kausap si Mang Umeng. Kung kaya agaran na akong tinawag nito nang mapatingin ito. Nasulyapan ko naman si Leia na tahimik lang na nakaupo sa gilid ng mahabang upuan at hindi ito kumikibo. Mang Umeng, pinapatawag niyo raw po ako. Tanong ko sa ama ni Leia. Tumango naman si Mang Umeng at kaagad na sinabi sa akin na pinuntahan niya sa kabilang baryo sa tirahan nitong kubo. Iyong matandang sinasabi ko sa kanya kagabi at kinompronta niya iyon. Subalit imbis na humingi umano ng paumanhin ang matanda ay nagmatigas pa ito at nagbanta sa kanila. Kung kaya ipinatawag ako nito dahil isa rin ako sa mga nakakita sa matanda at baka mamaya may mangyaring umanong masama sa akin. Ihanda ninyo ang sarili ninyo at hindi magiging madali ang kakaharapin natin. Rinig kong wika ng kausap ni Mang Umeng na isang albularyo. Nagpatawag rin pala siya ng albularyo dahil sa natatakot rin siya sa banta ng aswang na matanda sa kubo. Kaya nagpalagay umano siya ng pangontra sa buong paligid sa loob ng bahay. Aniya pa, mas maigi na raw iyong handa ka kung sakali mang pupunta ang nilalang na iyon. Ano hong gagawin natin, Tatang Claveria? Tanong ng ina ni Leia. Kayong mga babae, dito lang kayo sa loob ng bahay at kami na ang bahala sa aswang na iyon. Dahil alam kong may ibang kasamahan pa iyon, kaya malakas ang loob na magbanta sa inyo. Uwi ka ng albularyo at sinabi rin itong mababaw lang umano ang dunga ni Leia. Kung kaya nababanguhan umano at naakit sa kanya ang aswang. Napatingin naman ako kay Leia at agad na iniwas ng magtama ang aming mga mata. Maging siya ay nasulyapan kong umiwas rin ng tingin at nagkukunwaring may ginagawa. Ilang sandali pa ay tumahimik na ang paligid. Maging ang huni ng kuliglig at mga palaka ng gabing iyon ay wala akong naririnig. Yun bang tila biglang naglaho ang lahat ng tunog sa paligid? Kung kaya nagpakiramdaman kaming lahat. Maya-maya pa ay nakita kong nagtungo na sa may pituan si Tatang Claveria habang nag-uusal siya ng mga salitang Latin na hindi ko maintindihan. Tanging pabulong na pag-uusal lang ng albularyo ang namumutawi sa katahimikan ng paligid namin. Nang sa bigla na lamang may kumalabog na malakas sa bubungan nila na tila ba may nalaglag na isang kumpol ng niyog na nagpayanig sa bahay. Kasunod noon ay ang malakas na lagapak sa lupa at ang malakas na pagwawala. Agad namang lumabas ng bahay ang albularyo at hinarap ang nilalang na nalaglag sa bubungan ng bahay.
Kaya naman agaran na akong sumunod dito palabas ng pintuan. Ngunit bago pa man ako makalabas ng pintuan ay narinig kong tinawag ako ni Leia. Kaya nilingan ko siya ng panandalian. Mag-iingat ka. Aniya pa sa akin sa malamlam na mga matang nakikiusap. Ngumiti naman ako sa kanya at tumangot sinabi nang, pagkatapos nito, may ipagtatapat ako sa iyo, kaya mag-iingat talaga ako. Sabay patakbo ko ng hinabol ang albularyo at ang ama ni Leia, na kasalukuyan ng nasa likurang bahagi ng bahay. Nang makalapit na ako sa kanila mga kaaswang, ay nanlaki ang aking mga mata at agad na binalot ng takot at kilabot ang buong kong katawan. Sa kadahilan ng nasilayan ng dalawang mga mata ko, ang isang asong may mukha ng tao. Oo, totoo to. Aso talaga siya na may mukha ng tao. Sobrang nakakatakot ang nilalang na iyon. Nasusuray-suray at nagpupumilit na bumangon sa lupat. Pinipilit na magkipagsagupa sa albularyo. O ano? Kaya mo po ba? Asa na yung yabang mo kanina nang puntahan ka namin sa kubo mo? Mukhang hanggang dyan lang pala ang kaya mo eh. Tiimbag ang pangahamong wika ng albularyo sa nilalang na gumagapang nasa lupa. Umangil naman ng malakas ang nilalang, kaya naman mabilis na kinastigo iyon ng albularyo sa pamamagitan ng buntot ng paging hawak-hawak niya. Akmang susunggaban pa sana ako ng nilalang nang makita niya ako. Subalit naharang ako kaagad ng albularyo at nagsabi ng, Aba, lintik kang animal ka. Sisiguraduhin kong hindi ka na masisilayan ng araw kinabukasan. Galit na wika ng albularyo at agad-agad na pinaghataw ng buntot pagi ang aswang. Nang makabawi ang aswang ng lakas ay mabilis itong tumakbo at nagtatatalong palayo hanggang sa tuluyan na itong mawala sa paningin namin. Siguro kung hindi lang humarang sa akin ang matandang albularyo, tiyak na yari na ako sa aswang na iyon dahil galit na galit iyong umangil sa akin at nakabuka ang bungangang may tumutulong laway. Makalipas ang ilang sandali ay nakabalik na kami sa loob ng bahay at doon nga'y kwento sa amin ng albularyo na hindi magtatagal umano ay mababawian na ng buhay ang matandang iyon. Aniya pa, kung totoo mang aswang iyon, tiyak pagsapit ng ikatlong araw ay mangangamoy na iyon sa kubong tinitirhan niya. Nagtaka naman si Mang Omeng dahil sa natatandaan niya ang sinabi kanina ng albularyo na dalawa ang aswang. Kaya lang ay isa lang ang sumugod sa kanila. Sumagot naman ang albularyo at nagsabing, marahil ay natunugan ng aswang na iyon na pinaghandaan namin ang pagdating nila. Kung kaya hinayaan niya na lang na ang matandang nayanggaw ang sumugod sa pamamahay ni Mang Omeng. Makalipas ang 3 araw ay nabalitaan na nga naming may nabubulok na patay umano sa kubong tinitirhan ng matanda. At nung suruin iyon ng mga barangay tanod ay nakita nilang namatay na ang matanda at nangangamoy na iyon. Samantalang sa kabilang banda naman ay naglakas loob na akong umamin kay Leia na gusto ko siya. Ang ibig kong sabihin mga kaaswang ay mahal ko siya. Mula noon pa. Hindi ko lang maamin sa kanya noon dahil nahihiya ako. Pero sa pagkakataong iyon ay kinapalan ko na ang aking mukha na makapal naman talaga at inamin ko sa kanyang mahal ko siya. Hindi naman ako nabigo sapagkat malugod niyang tinanggap ang aking inaalok na pag-ibig para sa kanya. Naol. Pakiusap lang po sa Taga Mindoro dyan kung may nakapakinig sa kwentong ito at alam ito. Alam kong sikat na sikat ito sa baryo natin at kumalat pa ito sa mga ibang baryo pa. Pero sana ay huwag nyo nang banggitin pa ang baryong iyon.
Pakiusap lang po sana ha. Hanggang dito na lang po ang kwentong ito, Sir Casper. Maraming salamat po sa lahat ng nakikinig. Muli po, ako po si Edison ng Mindoro. Ingat mga. Magandang araw, butihing taga-salaysay. Isa ako sa mga bagong taga-subaybay ng iyong channel tungkol sa aswang. Ang mga nilalang na ito ay talaga namang salot ng lipunan. Pero ang karanasang napagdaanan at naranasan ng ating mga kapwa ay nakakatulong sa bawat isa na maging aware sa mga nilalang na ito. Isang patunay na totoo talaga sila ay ang pagiging mailap na mga ito sa tao. Hindi na mga ito kayang makipagtitigan kapag nakasalubong. Ang palayaw ko po ay Gaga, Sir Casper. Ito na madalas ang tawag ng aking mga kapatid, maging ng mga kaklase ko sa eskwelahan. Mahilig talaga ako sa ganitong kwento kasi nininiwala talaga ako sa aswang, mga multo, at mga elemento ng lupa. Marami nang naglipana sa buong kalupaan at kaming mga piling may third eye lang ang nakakakita at nakakausap sa kanila. May mga tuso at may mga mababait din naman. Kagaya lang din ng normal na tao ay may mababait at masasama. Pero ang ibabahagi kong karanasan ay tungkol sa aswang upang maging angkop naman sa iyong programa. Taong 2003 iyon, sa parting bahagi ng liblib na baryo ng Kawayan Negros Occidental. May bahay din naman kami sa baryo. Malapit sana iyon sa paaralan. Iyon nga lang, ay walang hanap buhay roon ang tatay. Kaya sa gitna kami ng aming sakahan na may maliit na kubo, pansamantalang nakatira. Malapit din kasi iyon sa bahay ng aming lolo na albularyo. Kapag walang bigas minsan ay sa kanila kami tumatakbo. O kung hindi naman ay maghahanap kami ng saging na pwedeng ilaga para pagkain, pamarisa at sarang papaya. Ganoon kahirap ang aming pamumuhay noong mga panahong iyon. Kaya kahit malayo na sa kabihasnan ay tinitiis naming magkakapatid. Lalo na ang ilang oras na lakarin, makarating lang ng paaralan. May kambal pa akong kapatid na bunso na nasa grade 1 pa lang noon, nag-aaral. Uwian na noon sa hapon. Nasa first year high school pa lamang ako noon. Samantalang si Digoy, nakasunod sa akin ay grade 5. Naglalakad kami noon sa gilid ng malaking ilog nang mamataan namin ang matandang si Lolo Julio. Pinapatalim nito ang mahabang itak at sa gilid pa nito ay may malaking balde na kulay itim at may takip iyon. Masama ang kutob ko ng mga sandaling iyon. Noon pa man ay kilala na ang matanda sa lugar na isang aswang. Kaya nang bumaling ang atensyon nito sa amin ng aking kapatid, ay binulungan ko kaagad ito. Diggs, bibilang ako ng 3. Pagkatapos ay kakaripas tayo ng takbo. At walang dapat itigil ha. Naiintindihan mo ba? Sige kuya. Bulong nito habang nakikipagtitigan rin sa matanda. Inutusan ko itong huwag lubayan kaya nang bumigay ang matanda sa pagkatitigay. Nagbilang ako ng mabilisan. Ayan na. 1, 2, 3. Ayan na. Takbo. Mabilis kaming kumaripas hanggang sa makarating ng kubo ng aming tinitiran sa gitna ng aming sakahan. Pagdating namin sa kubo ay wala ang tatay at nanay. Ang sabi ay nasa bahay daw ng lolo naming albularyo. Ipapagamot ang papa dahil nalumpo. Ang sabi daw ay naengkanto dahil pinutol nito ang puno ng balete na siyang tirahan ng mga ito. Uling din kasi ang isa sa mga hanap buhay ng tatay noong malakas pa siya.
Hindi ba sila uwi ngayon? Tanong ni Digoy sa kambal na lalaki na si John. Hindi kuya, binuhat nga lang nila tiyo aming at tiyo nonoy ang tatay para lang madala sa bahay ng lolo. Paano yan? Wala tayong bigas na iniwan nila. Nag-aalalang tanong ko rito. Mayroon kuya, kaunti nga lang. Sabat naman ni Jenna kambal nito. Sige, gawan ko na lang kayo ng lugaw. Titibain ko na lang ang saging sa likod ng bakuran. Pwede na yung ilaga para hapunan namin ni Digoy. Mag-aadobo na lamang tayo ng sitaw. Wika ko. At kinuha na ang itak habang si Digoy naman ang nag-iigib ng tubig para gumawa ng lugaw. Ibang-iba ang buhay namin noong henerasyon, Sir Casper. Napaka-responsable ng bawat isa. Naasikaso ang mga maliliit pang kapatid at nagawa lahat ng trabahong bahay. Hindi kagaya ngayon na puro na lang cellphone ang mga kabataan at maging mga binata, adik sa ML o kung ano-ano pang online games. Wala nang magawang matinong trabaho. Ayun na nga, Sir Cas. Nawala na sa isip naman ang tungkol kay Lolo Holyo, ang aswang na napaka-agresibo sa aming lugar. Hindi ko inakalang susundan pala kami nito sa kubo. 6:00 pa lang ay paikot-ikot na ang tiktik sa aming bakuran. Kaya nagkatinginan kami ni Digoy. Alam namin na si Holyo yon. Mabuti na lang at maaga naming napakain ng kambal. Maging kami ay nakapaghapunan na rin. Hindi na kami nag-aksaya ng posporo at kerosene dahil kailangang magtipid. Walang kuryente sa aming bukid noong araw dahil hindi pa abot at iilan pa lang ang pamamahay. Makalipas ang ilang ulit na pag-ikot nito sa bakuran ay biglang dumapo ito sa aming bubungan. Kakatulog lang ng kambal at ni Digoy. Napagod na rin marahil si Digoy sa buong araw na aktibidad. Ang kambal ay maaga talagang natutulog. 7:00 pa lang ay malalim na ang tulog ng mga ito. Nakiramdam lang ako sa posibleng nilalang na nasa taas. Kutok-kutok na naman ang huni nito at hindi natiktik. Ang sabi daw, kapag daw kutok-kutok na ang huni nito, ay talagang takam na takam itong kumain ng laman ng tao. Ilang sandali pa ay tila hinalukay na nito ang aming bubungan. Nayari lang sa kugon. Nanatili lamang akong kalmado. Pinilit kong gisingin si Digoy para tulungan akong bantayan ng kambal. Siya lang ang sumunod sa akin na medyo may muwang na sa buhay. Gumising din ito at tumingala sa nilalang na nasa itaas. Aswang yan, kuya? Tanong nito sa akin. Oo, sinundan tayo ni Lolo Holyo. Kaya huwag ka munang matulog. Utos ko rito. Napaupo na rin ito at tila nawala ang antok nang marinig ang aming bubong na tila hinahalukay. Pinilit kong maging matapang ng mga sandaling iyon, lalo na't ako ang panganay. Tanging sa Panginoon lang ako nakasandig sa mga sandaling iyon at naniniwala talaga ako sa guardian angel. Kasi ng mga sandaling iyon, ginagabayan kaming apat. Tila nahihirapan ang nilalang na butasin ang aming bubong. Ilang sandali pa ay biglang umalulong ang aso mula sa harap ng bakuran. May buwan yata ng mga panahong iyon dahil maliwanag ang paligid. Nang silipin ko sa butas ay nakita ko ang aso ni Lolo Ponso, ang lolo naming albularyo. Sobrang saya ko dahil sa utak ko ay may dumating. Siguro si nanay o di kaya si lolo talaga. Gusto kaming silipin dahil mga bata lang kaming lahat ang naiwan sa kubo. Subalit lumipas ang napakahabang sandali ay wala naman kaming may narinig na tumawag sa amin. Tanging ang aso lamang na si Balileng ang pumunta sa aming bahay. At nakapagtataka iyon dahil hindi mahilig gumala ang aso ni Lolo. Lalo na kapag gabi.
Siguro ay ginawa lang talaga ng instrumento ang aso para ipaalam na may masamang hininga na nakapaligid sa amin. Hindi ito tumigil kakakahol hanggat hindi lumilipad papalayo ang nilalang. Tsaka lang kami nakatulog nang masigurong wala na talaga ang aswang sa aming bubungan. Ang asong si Baliling ay nanatili sa aming kubo. Nakitulog na ito sa aming silong hanggang mag-umaga. Binaba ko ito pagkagising ko at hinimas sa kanyang ulo. Nagpasalamat dahil sa pagbantay nito sa amin sa magnamag. Tila rin may matinong pag-iisip ito at naiintindihan ang aking sinabi. Pagdating ng nanay ng umagang iyon, ay tsaka lang umuwi ang aso sa bahay nila lolo. Baliling, nandito ka pala. Nabahala ng gusto ang amo mo sa iyo. Salubong pa ng nanay sa aso. Kaya kumaripas na ito ng takbo pa uwi. Na talagang naiintindihan nito ang lahat. Si Baliling po ang nagbantay sa amin dito magdamag, Nay. Muntik na kaming pasukin ng aswang kagabi. Kwento ko rito. Gumuhit ang pag-aalala sa mukha ng ina. Tiningala pa naming sabay ang bubong kung saan hinalukay ng aswang. Mababakas pa roon ang ebidensya dahil may nagugulo nga sa bubong na parang may pugad ng ibon. Dahil may malalim na hukay sa bubong, banda kung saan narinig namin ang aswang na tila may hinahalukay. Dahil sa nangyari ay nagpasya ang nanay na sa baryo na lamang muna kami titira. Doon kasi may mga kapitbahay kami at marami-rami. May kuryente na rin. Uutang na lang daw muna siya ng bigas sa kanyang suke. Sa akin din niya ibinilin ang aking mga kapatid dahil pansamantalang nagpapagaling si Papa sa kanyang karamdaman. Ako naman ang panganay, kaya sa mga balikat ko talaga nakasalalay ang lahat ng responsibilidad na maiiwan ng aking mga magulang. Akala ko magiging tahimik na kami ng aking mga kapatid dahil malapit na kami sa kabihasnan. Iyon pala patuloy pa rin kaming gagambalain ng aswang. Hindi ito tumigil at hindi ko rin alam kung bakit kami lang ang lagi nitong gustong mabiktima. Hindi ko alam kung anong oras ng gabi na iyon. Wala kasi kaming orasan noon. Basta tahimik na ang buong paligid. Nagising nilang ako sa huni ng kutok-kutok sa aking gilid. Mabilis rin akong naalarma kaya minulat ko kaagad ang aking mga mata. Gayon na lamang ang pagkagulat ko sa aking nakita. Napakahabang dila iyon. At malapit nang maabot ang tiyan ng kambal na babae. Kaya mabilis akong tumalon, malapit sa kanya. At hinila ko ang kapatid ko sa mahaba at matulis na dila. Naalarma rin ang aswang at biglang hinugot ang kanyang mahabang dila. Biglang lumipat ang huni. Sa kabilang dingding na naman iyon. Sobrang hina lang ng kanyang boses. Parang paus na uwak na nakakaawa. Subalit nakakatakot pa rin isipin dahil aswang ito. At kahit sa ganoong kamurang edad ay alam ko na pagpapanggap lamang iyon lahat para mamiktima. Biglang umayak ang kambal na babae. Jin, bakit? Tahan ka na. May aswang sa labas. Pananakot ko rito para matigil na sa pag-iyak. Sakit yan, kuya. Saad nito, tsaka muling umiyak. Hindi ko mapigilan ang pag-iyak nito at batid kong sobrang sakit talaga ng tiyan nito. Pumasok sa isip ko na baka kagagawa ng aswang. Ngunit hindi ko alam kung anong gamot ang pwedeng ipainom sa kanya. Para man lang tumahan ang sakit. Ginising ko na naman si Digoy para magpakulo ng tubig at ipapainom ko sa kambal. Ayaw pa sana nitong sundin ang aking utos subalit sinabi kong baka na aswang ito dahil nakagisingan ko ang mahabang tila na malapit nang abutin ang tiyan ni Jen. Nahintakutan rin ito sa narinig kaya mabilis na gumawa ng apoy.
Tila napagtripan pa ito ng aswang. Sa bandang tapat niya ito dumapo. Kuya, Pulong nito sabay turo sa kanyang tapat sa itaas. Saktong natingala ko ang pinatulis na bagakay na inilalagay lagi ng tatay sa bubungan. Dati, naikwento niya na panlaban daw ito sa aswang. Kaya kinuha ko iyon. At pinakinggan ang pinakasentro na pinanggalingan ng huni ng tektek. Doon ko buong lakas na tinusok ng bagakay at tumagos nga ito sa bubong. Ngunit hindi natamaan ng nilalang at lumapad ito pabalik sa taas. Sige lang, machichimpuan rin kita at sisiguraduhin kong mapahiya ka sa baryong ito. Kilala pa naman kita ng gusto, kaya umanda ka. Pananakot ko rito. Tumahimik ito ng napakatagal. Saktong sinasali na ni Digoy ang pinakulo ang tubig sa termos nang bigla itong kumapit sa gilid ng beraha, ang aswang. Mabilis kong inagaw ang kaldero na may kalahati pang laman na pinakulo ang tubig. Mabilis kong isinaboy iyon sa pinanggalingan ng huni. At gayon na lang ang pagwawala nito. natamaan yata ang aswang, kuya. Uwi ka ni Digoy nang marinig ang napakalakas na hiyaw ng hindi maintindihang nilalang. Parang iyak ng baboy na kinakatay. Subalit para ring galit na pusa na gustong mang-away. Basta hindi ko iyon maintindihan. Pagkaramdam ko rin parang natamaan ata. Bulong ko pabalik kay Digoy. Sinalinan ko na lang ito sa tasa ang kambal na babae ng pinakaluong tubig. Subalit mahimbing na ulit ang pagkakatulog nito. Kaya hindi ko na muling dinistorbo pa ang tulog nito. Lumamig na lamang ito kinaumagahan at nagising na rin na maganda ang pakiramdam. Kaya alam kong aswang talaga ang dahilan kung bakit biglang sumakit ang kanyang tiyan. Nang sumunod na gabi ay biglang naging tahimik ang paligid. Wala nang aswang pang umaaligid. Maging nang sumunod pang mga araw. Hanggang sa lumipas ang 2 linggo. Araw iyon ng Sabado. Nakasalubong na naman ulit naming magkapatid ang matandang si Lolo Julio. Subalit nakapagtataka na may takip ito sa ulo at kalahating mukha, maging sa liig nito. Hindi ito tumitingin sa amin at diretso lang ng lakad. Malaki ang pangangatawan ni Lolo Julio at sa edad na 80 ay napakalakas pa rin. Nang magpantay na kami ay tinitigan ko ng husto ang parting may takip ng tela. At napagtanto kong naaksidente ito. May malaking lapnos ng balat sa kanyang siko na tila ba napaso. Kaya biglang pumasok sa isipan ko ang kalahating kaldero ng bagong pinakulo ang tubig na sinaboy ko sa aswang na laging umaaligid sa amin. Doon ko napagtanto na siya talaga ang aswang na laging gumagambala sa amin. Napatunayan ko rin na totoo ang haka-haka ng iba. Bigla itong lilingon sa amin kaya mabilis kong ibinaling sa harapan ang aking tingin para hindi niya malalaman na kinikilatis ko ang kanyang kabuuan. Subalit si Digo ay naiwang nakatunganga sa matanda. Kahit kailan ang kapatid kong iyon ay hindi talaga papatalo sa pakikipagtitigan. Nang harapin ko ang matanda ay bigla na rin itong napayoko at bumalik na sa paglalakad na tila ba umiiwas. Kuya, di ba ang laki ng paso niya sa katawan? Tinatakpan niya subalit may mga nakausli pa rin. Saad ni Digoy. Oo, kaya siguradong siya ang aswang na laging nang-aatake sa atin. Doon lang naman iyon nagsimula noong naabutan natin siya sa gilid ng malaking ilog na pinapatalim sa malaking bato ang hawak niyang itak, di ba? Nakakumaritpas tayo ng takbo dahil kakaiba talaga ang mga titig niya. Mahabang litanya ko kay Digoy. Siguro naman takot na siyang sumugal pa. Dahil sa susunod na aatakihin pa niya tayo ay siguradong madadali na ang buhay niya. Sagot ni Digoy. Tama.
Inakala niyang kaya niya tayong mabiktima dahil mga bata pa lang tayo. Nagkakamali siya. Dahil pinapadalhan tayo ng guardian angel kahit saan man tayo makarating. Wika ko naman dito. Simula noon ay naging matapang na akong harapin ang lahat ng bagay. Hindi rin ako papatalo sa kanya na matanda. Aswang lang siya. May Diyos ako. Sa ngayon tapos na kaming lahat ng pag-aaral. Hindi ako nakapag-asawa kahit nasa 32 na ang aking edad. Wala na rin yata ang magkakagusto sa akin dahil may katandaan na ako. At hindi rin maswerte sa trabaho dahil lagi akong palipat-lipat. Marahil ay hindi lang ako naging seryoso sa trabaho dahil wala naman akong pamilyang binubuhay. Maliban sa aking mga magulang na matanda na. Pero hindi rin naman pabayaang kambal na ngayon ay mga profesional na. Maging si Digoy ngayon ay isa ng sundalo, kaya hindi na kami madalas nagkikita. Pero kagaya pa rin kami ng dati, laging pinoprotektahan ang isa't isa. Kaya laging nagtatawagan at ako madalas ang kanilang kinokonsulta kapag may mga desisyon itong gagawin sa buhay na tingin nila ay kailangan ng advice mula sa magulang. Minsan ang mga karanasang noong kabataan ang siyang naging daan ng pagiging matatag na relasyon ninyong magkakapatid. At hanggang dito na lang po, Sir Casper. Maraming salamat po sa pagbasa ng kwento ko at sa lahat ng mga nakikinig ngayon. Mabuhay po kayo hanggat gusto nyo. Muli po, ako po si Gaga ng Negros. Hello mga kaswang. Bago ko po simulan ng kwentong ito ay maraming salamat po sa lahat ng hindi nakakalimot mag-subscribe sa ating channel. Pagpalain kayo palagi. Tandaan nyo yan. Simulan na natin. Lahat ng kabaitan ay may limitasyon. Lahat ng pagiging mabuting tao ay nakadepende sa sitwasyon. Kapag hindi naman deserve ng tao ang iyong kabaitan, hindi mo naman ibibigay iyon. Kahit gaano ka naging mabait sa mga ito, kapag may pagkakataon na hindi mo sila napagbigyan, magiging masama ka pa rin sa kanilang kwento sa ibang tao. Ako si Boy Sir Casper. Nais ko lang ay mabasa mo rin ang aking kwento tungkol sa aking kumare. Na noon pa man ay hindi na talaga tinatago sa akin ang kanyang pagkatao. Ngunit hindi rin naman ito na may merwisyo sa aming lugar. Ang dami pa nga niyang inaanak na kinukuha at lahat ay protektado niya at bukod doon ay busog lagi sa kanyang bigay na mga pasalubong. 3 taon na kaming naninirahan sa lugar. Noong bagong lipat pa lamang kami na hindi pa namin alam ang kanyang katauhan ay panay na talaga ang bigay nito ng ulam sa amin. Hindi naman kami nayanggaw. Hanggang sa may nakapagsabi na agresibong aswang daw ito. Noong una ay hindi kami naniniwala. Pero minsan talaga akong nagduda noong nasundan ko ito galing ng palengke. Katanghali ang tapat pa lang noon. Naglalakad ito at nasa 100 metro ang layo. Ngunit noong pagkisap ng aking mata ay nandun na ito, malayong malayo sa akin. Doon na ako naniniwala na aswang nga ito. Dahil sa kakaibang katangiang taglay nito, hindi mo naman magagawa iyon kung simpleng tao ka. May katandaan na ito. Nasa 60 marahil ang edad. Kaya ayaw nitong tawagin ko siyang kumare. Manang na lang daw dahil sobrang tanda na niya. Samantalang ako ay nasa 36 pa lamang noon. Wala namang problema kung kumare ang tawag ko sa'yo. Ninang ka kasi ng anak ko.
Saad ko noon sa kanya. Napatawa lang ito dahil hindi daw niya akalaing paunlakan ko ang alok niya na kuning ninang sa junior kong anak. Akala ko talaga tatanggi ka eh. Dahil hindi naman lingid sa iyong kaalaman ang pagiging tanyag ko ng aswang sa ating baryo. Litanya nito, Sir Caspar. Siyempre sa utak ko gusto kong tanggihan. Subalit nakakatakot ding baka aaswangin niya ang sanggol ko. O di kaya ay hawaan niya kami ng pagiging aswang niya nang hindi namin namamalayan. Dalawa lang ang patutunguhan ko sa pagbukas ko ng pintuan namin para sa kanya. Maging protektado mula sa mga katulad niya. O kaya siya lang din mismo ang mambibiktima sa amin. Alin man doon, magiging alerto na lang ako palagi. Isang araw na may pagsasalo-salo sa aming bahay. Dumating ito na may bitbit na pulutan. Ang sabi niya ay, para daw talaga sa akin. Tila hindi ako komportable na kumuha at pasimple-simple lang ang pagkuha ko ng maliit na piraso ng pulutan. Bakit paring boy? Natatakot kang hawaan kita ng pagiging aswang ko? Tanong nito na siyang hindi ko inalmahan. Abay, bakit ako matatakot? Maganda pa yata kung ganoon. Libre lagi ang ulam. Biro ko rito. Maging ang aking mga amigo ay pasimpleng tumatawa. Alam kasi nila ang kasikatan nito sa baryong bilang aswang. Palaban din itong Palaban din ito sa biro itong si paring boy eh. Natatawang saan nito. Maganda ang buhay ni Maring Olivia. Puro mga OFW na kasi ang tatlong anak nito na purong babae din. Kaya puro pamamasyal lang ang ginagawa nito. Minsan pa nga ako nitong biniro na hihiraman daw niya ng isang gabi si Junior. Iduduyan lang daw niya sa ulap. Nang maranasan din daw ng bata ang lamig ng kalawakan. Tila nakakailang. Subalit dinaan ko na lang iyon ulit sa biro. Alam ko naman kahit biro lang niya iyon, kung papayag ako ay gagawin niya talaga ito. Subalit sinong lukulukong magulang ang ipapahiram ang anak sa isang aswang? Kahit pa sabihing ninang niya ito. Disyembre noon, ginabi kami ng uwi galing ng pamamasyal. Kasama ang aming anak na si Junior. Nasa 1 taon at 6 na buwan pa lamang noon. Si Maring Olivia pala ay nasa bahay bitbit ang maraming dalang biskwit at tsokolate. May isang latang gatas pa. Package daw iyon galing abroad. Masaya nitong iniabot sa amin ang maraming dala. Sinabi nitong ilang oras na raw siyang naghihintay mula sa labas ng aming bahay. Ilang sandali pa ay tila may naaamoy itong kakaiba. Inikot pa nito ang kanyang paningin at pagkatapos ay tumingin kay Junior na mahimbing ang pagkakatulog sa bisig ng aking asawa. Ano ba naman kayong mag-asawa kayo? Bakit nyo naman naisipang ipasyal ang anak nyo kung kailan gabi na? Tuloy, nasundan kayo ng masamang hininga. Sabi pa nito. Kaya nagkatinginan kaming mag-asawa. Paano nyo alam, Mari? Tanong ko rito habang inilipot ang tingin. Wala naman akong nakita o narinig na kakaiba. Basta alam ko, amoy pa lang ng paligid, amoy na amoy ko na. Wika pa nito. Napasinghap na rin ako. Hindi alam kung anong dapat sisingapin dahil wala namang kakaiba. Nilapitan pa nito si Junior at niliwayan ng pakros ang tiyan. Huwag niyo na ulit ilabas ang bata kapag 6:00 na ng hapon. Kakaiba si Junior sa pangamoy ng aswang. Bilin pa nito at tuluyan nang nagpaalam. Hindi pa man katagalan mula nang umalis ito nang biglang huni ng tiktik ang nasa aming bubungan. Parang gusto nitong pumasok kaya't naging handa ako para depensahan
ang aking mag-ina. Ilang sandali pa ay may tiktik na ring paikot-ikot sa aming silong. Tila galit na galit din itong nakipagsagutan sa katulad nitong nasa itaas ng bubong. Ilang saglit pa ay biglang may bumagsak ng kung anong bagay sa bukuran ng aming bahay. Pagkatapos ay tila dalawang manok na nagsasabong at tinig na dinig ang mga pagaspas ng pakpak na hindi lang sinlaki ng manok. Malalaki ang mga pagaspas nito. Unti-unting lumalayo ang pagaspas at tila naghihilahan. Tuloy-tuloy lang hanggang naging tahimik na ang paligid. Kahit ganoon kaingay ay hindi man lang nagising si Junior sa pagkakatulog. Kinaumagahan ay maagang nangapit bahay si Maring Olivia. Napatanong ako dito dahil sa mga kalmot nito sa kanyang muka. Mare, saan galing iyang mga kalmot mo? Maayos pa yung mukha mo kagabi ha? Tanong ko rito. Siyempre, napaaway sa nila lang na gustong dumali sa aking inaanak. Sabi ko naman sa inyo, hindi ba? May masamang hininga ang nakabuntot sa inyo kagabi. Saad nito. Napaisip ako sa kanyang sinabi. Yung mga nilalang na tila nagsasabong kagabi. Isa sa mga iyon ay si Maring Olivia ba? Kung ganun ay totoo talaga na isa siyang aswang. Masaya kaming nagkwentuhan sa berahan ng bahay ng umagang iyon. Nawala na ang usaping tungkol sa masamang hininga na sinasabi nito. Madalas naman talaga itong nakikikapay sa bahay. Bit-bit ang sariling tasa na parang gawa sa lata at pininturahan ng puti. Mga nauusong tasa noong araw. Ngunit bigla kaming nagulat sa kanya dahil halos tatagos na ang kanyang titig sa uugod-ugod ng matanda na may gamit pang baton para may pangsuporta sa kanyang lakad. Abay hanep, kung makadrama itong si Maring Calliope ha. Akala mo'y kung sinong mahinang nilalang sa araw. Ubod naman ng pagiging halimaw sa gabi. Litanya nito habang sumisilip sa butas ng beraha. Anong sinasabi mo, Mare? Tanong ng asawa ko rito. Kita niyo ang matandang iyan. Mag-ingat kayo dyan. Dakilang mapanlin lang ang bruwang iyan. At lalong huwag niyong hayaan na makalapit kay Junior yan. Tugon pa nito. Sabihin mo na lang kasi, Mare, ano bang mayroon sa pagkatao ni Lola Calliope? Tanong ko dito nang biglang may sumibol na pagdududa sa aking isip. Pareho kami ng hininga ng Brohildang iyan. Magkalaban nga lang kami kung si Junior ang pag-uusapan. Seryosong wika nito. Ay grabe ka naman kung magbiro, Mare. Tila nanindig ang balahibo ng aking asawa sa sinabing iyon ng aming kumari na si Olivia. Nginitian lang nito ang aking asawa nang nakakaloka, sabay sabi. Baka gusto mong mamasyal kasama ako. Libre pamasahe. Madali pang makarating sa lugar na gusto mo. Himig ng pagbibiro nito sa aking asawa. Kahit aswang si Maring Olivia, hindi kami naging asiwa sa kanya. Ipinapakita pa rin namin dito ang mabuting pagkikipagkapwa-tao. Lalo na't ipinapakita rin naman ito ang kanyang magandang kalooban. Isang pagkakataon kung paano niya pinoprotektahan ang aking anak ay noong minsang naiwan sa duyan si Junior na natutulog. Mag-aalisin ko pa lang noon ng hapon. Kinutuban daw si Maring Olivia ng masama. Pumapasok sa isipan niya ang inaanak na si Junior, kaya mabilis itong tumalima papuntang bahay. Doon niya naubutan ng katulad niyang aswang na si Lola Calliope na nasa bintana at nakasilip sa aking anak. Siya ring dating ko noon mula sa pangunguha ng lambanog sa aking mga punong niyog. Iyon kasi ang pangunahing hanap buhay ko noong araw. Mabilis niya akong sinalubong at sinabing sa likod daw ako dumaan para makikita ako kung sino ang naroon.
Nagulat ako nang mamataan ang tuwid na pagtayo ni Lola Calliope sa likod ng aming bahay. Nakasilip sa aking anak na nasa duyan. Wala na akong ibang reaksyon pa kundi ang sawayin ito. Lola Calliope, anong ginagawa mo riyan? Bakit mo sinisilip ang aking anak? Gigil na tanong ko. Maging ito ay nagulat nang mahuli siya sa ganoong ayos. At tila adik itong labas na labas ang mga mata nang lumingon sa akin. Maging ang ekspresyon ng muka ay kakaiba. Ngunit sa gulat ay biglang napalitan ng pagkabigla. Wala, napasilip lang. Nakita ko kasing napakahimbing ng tulog ng inyong anak. Nakakagigil at saka namimiss ko na ang aking apo. Paliwanag nito na tinabla kaagad ni Maring Olivia. Huwag ako manang Calliope ha. Alam ko ang gagawin mo. Nakakarami ka na sa akin. Gigil na saad ni Maring Olivia. Wala akong ginagawa sa iyo, Olivia. Bakit ba laging mainit ang dugo mo sa akin? Tanong nito sa aking kumare. Magsasalita pa sana si Kumaring Olivia ngunit mabilis na itong tumalima. Tuwid na tuwid ang lakad at mabilis ang bawat paghakbang. Saan ka pupunta, tanda? Hindi pa tayo tapos. Sigaw nito kay Lola Calliope. Kita mo, tuwid na tuwid ang lakad. Nakalimutan niyang 103 na ang kanyang edad. Pati baton, ito naiwan. Tignan mo mamaya, babalik pa yan dahil hindi nakuha ang gusto. Makikita niyo bukas ng alas 5. May kung anong nilalang na nakatali dyan sa ilalim ng punong kahoy niyo. Sabay turo nito sa kahoy na nasa gilid namin. Anong ginagawa niyong dalawa dyan sa likod? Akala ko kung sinong sumisigaw dyan kayo pala. Nasa gilid na pala ng duyan ni Junior ang asawa ko. Dahil nagulat noong sumisigaw si Maring Olivia. Nagpaalam na rin ito ng niyaya ng aking asawa na pumasok na sa loob ng bahay. May gagawin pa raw siya. At kanina pa sana iyon natapos kung hindi lang siya kinutuban ng masama. Nang makapasok ako ng bahay ay kwento ko sa aking asawa ang lahat. Sinabi ko dito na kailangan niyang saran lagi ang bintana kung maiiwang mag-isa sa duyan si Junior. Kinagabihan. Alas 7 pa lang ng gabi ay may bisita na kaming nakadapo sa aming bubungan. Tila hindi ito mapakali. Paparoot paparito sa aking bubungan. Ilang sandali pa ay isa na namang nilalang ang dumapo. At tulad ng nauna, ang lakas ng mga pagaspas ng pakpak ng mga ito. Ang bangis ng mga huni na tila ba nagtatalo. Halos masira na ang aming bubong. At mga durog na tuyong dahon ng nipa na ginagawa naming bubong ay nagkalat na sa ibang loob ng bahay. Dahil sa walang tigil na pagaspas at tila kalmutan ng mga ito sa itaas. Umiiyak na rin si Junior at tila may kung anong insektong kumakagat rito. Kaya todo sayaw ang aking asawa. Halos napipiko na rin ako sa ilang araw ng pang-iistorbo ng mga aswang na ito sa aking anak na si Junior. Gusto ko mang lumabas para sana ako mismo ang lalaban sa nakakainis na mga nilalang na ito. Ay hindi rin pwede. Kailangan kong bantayan ang mag-ina ko at baka mamaya ay mabubutasan ng aming bubong. Biglang bumagsak ang mga ito sa silong kaya kinuha ko kaagad ang itak para lumabas sana, ngunit pinigilan ako ng aking asawa. Bakit? Tanong ko rito. Hindi ka ba nag-iisip? Parang naglalaban sila. Hindi kaya't si Kumaring Olivia yan? Baka nais niya ay maprotektahan ang ating anak mula sa matandang aswang na si Lola Calliope. Wika ng aking asawa. Hindi nga ako tumuloy sa labas. Nag-abang lang ako kung anong susunod na mangyari. At tila biglang tumahimik.
Sa utak ko ay itinaboy marahil ni Maring Olivia ang aswang na laging bumibisita kay Junior. Kinaumagahan ay nagising na lamang kami sa tawag ng aming mga kapitbahay. Boy, kaninong baboy ang nakatali sa iyong silong? Sigaw nito. Ang kapitbahay namin sa tapat. Alam naman niyang wala kaming alagang baboy, kaya paanong may nakatali sa aming silong. Madalas madaling araw pa lang noon ay gising na kaming mag-asawa. Subalit dahil sa istorbong mga aswang kagabi ay inumaga kami ng gising. Nang bumaba ako ng bahay ay bumungad sa akin ang napakalaking baboy na itim. Wala ka namang baboy paring buya. Ninakaw mo siguro iyan oh. Tanong pa nito. Loko to. Mukha na ba akong magnanakaw ngayon? Baka naman nakawala yan. May nakakita malapit dito sa amin. Inakalang akin siguro kaya itinali. Wika ko. Komporme na sana ito ngunit bigla kaming natigilang dalawa sa nakita. Saktong tumama ang bagong sikat na araw sa kanyang ulo. Unti-unti itong nagpalit ng anyo. Biglang humaba ang puting buhok at ang mukha at nagiging tao. Hanggang sa naging pamilyar ang mukha nito. Si Lula Calliope at nakatali sa aming haligi. Hala, si Lula Calliope ang aswang. Sigaw nito. Kaya maging ang ibang kapitbahay namin ay nakiusyoso at bumaba rin. Biglang dumating si Kumaring Olivia. Ayan, edi alam niyo na kung sino ang namimirwisyo sa lugar natin. Tanong ni Kumare. Para niyo ng awa, pakawalan niyo ako rito, pakiusap. Pangako, hindi na ako mamimirisyo pa. Magpakalayo-layo na ako sa lugar na ito. Pakiusap nito sa aming mga kapitbahay. Maging sa akin at sa aking asawa ay tudo ang hingi niya ng pabor at pakiusap. Nagkaisa rin naman ang lahat na pagbigyan ito. Kaya mabilis itong naglakad palayo sa aming bahay. Simula noon ay wala nang namimirisyo pa sa aming bahay. Walang tik-tik o anumang dumadalaw pa. Kung mayroon man ay napadaan lang. Kaya mahimbing ang pagkakatulog lagi ni Junior. Hanggang mag-10 taon na si Junior noon ay lagi siyang may sustento sa kanyang ninang. Natigil lang na magkasakit na ito. Umuwi ang kanyang anak na bunso galing ibang bansa. Ayon sa mga sabi-sabi, dito ipinamana ang pagiging aswang ni Kumare, kaya tuluyan itong namahinga. Parang kumpirmado rin naman ang balita kasi kahit katanghali ang tapat, ay makikita ang dalaga na nakatuwad sa gitna ng daan. Kung minsan ay nangahabol pa ng mga bata, kaya hindi na namin pinapadaan pa si Junior malapit sa kanila. Iba na kasi ang espiritu nito kaysa sa inang namayapa na. Kung gaano kabait na aswang iyon ay kabaliktaran naman sa anak. Kasi walang pinipili. Maging kapitbahay ay tinatabla. Siguro ay dahil hindi pa nito kontrol ang pagiging aswang. At hanggang dito na lang po mga kaswang. Maraming salamat po ulit sa lahat ng nakikinig. Muli po, ako po si Boy, ang nag-iisang tisoy. Basta ingat palagi, mga... Magandang araw po sa inyo mga kaswang. Ako nga po pala si Jason. Hindi ko tunay na pangalan at nakatira dito sa tungko ng San Jose del Monte, Bulacan. Minsan na po akong nakapakinig sa kwentong ibinahagi ng inyong sender noon, Sir Caspar. Kaya naman magmula noon ay nakahiligan ko ng pakinggan ang mga bago niyong upload na kwentong mga ibinahagi rin ng inyong mga sender.
Ngunit sa pagkakataong ito, ako naman ang magbabahagi ng aking karanasang hango sa tunay na pangyayari. Noong magbakasyon ako sa lugar ng aking naobyang, si Ele, sa kanilang baryo sa Capiz. Sisimulan ko na po ang pagbabahagi ng aking kwento. Nangyari ito dekada 90 at nung mga panahong iyon ay uuwi ng probinsya ang aking nobya. Kaya naman nagsuhestyon akong sumama sa kanya para naman makilala ko na rin ang kanyang pamilya. Ha? Sigurado ka bang sasama ka talaga sa akin? Magbakasyon sa probinsya namin, mahal? Tanong ng nobya ko sa akin. Oo naman, mahal. Gusto kitang samahan magbakasyon sa inyo para naman makilala ko rin ang mga magulang mo at iba mo pang mga kaanak. Tugon ko dito. Nababakas ko sa mukha ni Ele na tila ba hindi siya sang-ayon sa kagustuhan kong sumama sa kanya sa kanila. Paano ang trabaho mo dito sa Maynila? Tanong niya pa sa akin. Sus, huwag mo nang alalahanin ang trabaho ko rito. Nandiyan naman ang pinsan ko para siya muna ang sumalo sa lahat ng gawain ko dito. May kaunting negosyo pong kainan noon ang aking ina, mga kaaswang, at medyo may kalakasan ang kinikita namin noon. Isa pa, nagbabayan sila rin kami ng mga second hand na sasakyan, at katuwang ko roon ay ang aking pinsan at kapatid. Sige, ikaw ang bahala. Maiksing tugon niya. Bakit ayaw mo bang makilala ko ang pamilya mo, mahal? Tanong ko sa kanya. Para kasi siyang nag-aalangang sumama ako. Hindi naman sa ganoon. Yun naman pala eh. Hayaan mo na akong samahan kita sa inyo. Gusto ko rin kasing makilala ang mga magulang mo at mahingi ko ng maayos ang mga kamay mo sa kanila. Wika ko. Oo na, sige na nga. Pumapayag na akong sumama ka. Nakangiting sabi niya. Makalipas ang ilang araw, habang bumibiyahe na kami lula ng bus pauwing Capiz, naaliw ako sa mga nadadaanan naming mga nagagandahang tanawin. Kaya naman sa sobrang excited ko noon, ay hindi ako gaanong nakatulog sa biyahe. Samantalang ang aking nobya ay himbing na himbing sa pagtulog. Mahal, malapit na ba tayo sa inyo? Tuwang tanong ko sa kanya nang makababa na kami ng bus. Hindi pa, mahal. Malayo pa tayo sa baryo namin. Sagot niya. Hindi na ako muli pang nagtanong nung sumakay na kami ng habal-habal patungo sa baryo ng nobya ko. Nung bumiyahe na kami patungo sa kanila, ay napansin kong malayo na kami sa mga kabayan. May mga mangilan-ngilan kaming nadadaan ng kubo, pero malalayo na iyon. At kasunod ng nadaanan namin ay liblib na at tila kagubatan na iyon. Dahil sa palagay ko ay palapit na ng palapit ang espasyo ng kalsada at tanging habal-habal na motor na lang ang maaaring makakadaan na sasakyan roon. Makalipas ang ilang sandali ay huminto na ang sinakyan namin at may natanaw na akong daanang papasok at may mga kabahayan na. Nandito na tayo, mahal, sa baryo namin. Wika ng nobya ko. Kaya sandali kong inilibot ang aking paningin nang magbayad sa sinasakyan naming motor ang nobya ko. Matapos siyang magbayad ay naglakad na kami papasok sa baryo nila. Habang naglalakad kami sa kalsada, ay napansin kong nakatingin sa amin ang mga tao. At tila ba inalam nila kung sino kami. Mahal, paalala ko lang sa'yo ha. Huwag na huwag kang tatanggap ng mga pagkaing ibibigay sa'yo ng mga tao rito. Maliban na lang sa mga kapatid at magulang ko. Maliwanag ba? Wika niya pa sa akin.
Kahit hindi ko alam kung bakit binilinan ako ng nobya ko na huwag tumanggap ng pagkain o kaya'y makipag-usap sa mga tao roon maliban sa kanyang kaanak at sa mga kakilala, ay tumango na lang ako at hindi na nagtanong pa. Hanggang sa maya-maya pa ay tumapat na kami sa isang bahay na hindi naman gaanong kalakihan. Huminto na si Ele at kumatok. Pagbukas ng pinto ay agara namang napabulalas ang matandang babaeng iniluwa sa pintuan. "Anak, Eli, Pedring, Pedring, pumarinig ka at naririto na ang anak mo." Masayang bungad ng babaeng matanda. Kaagad naman akong ipinakilala ni Ele at doon nga ay napag-alaman kong ina niya iyon. At nang lumabas naman ng pintuan ng isang matandang lalaking maputi na ang buhok nang dahil sa katandaan, ay napag-alaman kong ang kanyang ama iyon. Kaagad kaming pinapasok at ipinaghanda ng pagkain. "O siya, alam kong napagod kayo sa biyahe, kaya kumain muna kayo at magpahinga." Masayang wika ng ama ni Ele. Kaagad naman kaming kumain na at pagtatapos ay nakipagkwentuhan na ako sa ama ni Ele. Kinahaponan naman ay tinulungan kong magkatay ng manok ang ama ng nobya ko at magluto sa gilid ng kanilang bakuran. Nasa gilid lang ng bahay kasi ang lutuan ng mga ito sa bahay nila mga kaaswang. Kumbaga ginawaan ng extension lang ang bahay at ginawang lutuan, pero walang dingding iyon sa harapan. Kaya makikita ang mga taong dumadaan na nagluluto ka. Habang nagluluto ako mga kaaswang, ay may nasipat akong babaeng nakatingin lamang sa gawin na nasa kabilang kalsada. Subalit hindi ko na lang iyon pinansin at nagpatuloy lang ako sa ginagawa. Hanggang sa bigla na lang akong nagulat nang may tumapik sa balikat ko. At nung tignan ko iyon, ay si Pedring pala iyon, ang ama ni Ele. "Anak, napansin mo ba ang babaeng yon?" Tanong ng ama ni Ele nang umuso pa ito patungo sa gawin ng babae. Sandali ko namang sinipat ang babae at tumango. "Mag-ingat ka sa babaeng iyon. Huwag kang makikipag-usap doon dahil bantog ang mga magulang niya na aswang dito sa baryo namin." Wika ni Pedring sa akin. Kahit na hindi ako naniniwala sa mga aswang ay tumango na lang ako sa sinabi ni Pedring bilang pagsang-ayon at paggalang rito. Matapos kong magluto ay kaagad nang hinain namin iyon at nag-aya ng mag-inom si Pedring kasama ang pinsan ni Ele na si Jonas at si Roy. Makalipas ang ilang oras ay naubusan na kami ng alak. Kung kaya nagwika si Jonas na bibili pa umano kami ng alak sa tindahan. "Kayo na lang ang bumili. Huwag niyo nang isama si Jason at baka mapaano pa riyan." Wika ni Pedring. Dahil sa kalasingan ay naging mapilit na si Jonas na isama ako para naman daw maging pamilyar ako sa kanilang baryo. At para sa susunod na pagbalik ko sa kanilang baryo ay hindi na umano ako maliligaw. "Ayos lang po Pedring, sandali lang naman po kami." Wika ko kay Tatay Pedring nung akmang hindi pa sana ito sasangayon. "O sige, basta bantayan niyo si Jason ha. Mayayari ako sa anak kong si Ele kapag may masamang mangyari dyan." Bili ni Pedring bago kami lumabas ng bahay. Habang naglalakad kami sa kalsada, ay bahagya akong inilibot ang aking paningin sapagkat may nararamdaman akong kakaiba sa paligid. Idagdag pang walang kabahay-bahay o kaya ay poste man lang na ilaw sa daanang iyon. At medyo matalahib ang gilid na may malalaking puno. Nakipagkwentuhan na lang ako ng kung ano-anong katatakutan sa pinsan ng aking nobya
na sina Jonas at Roy. Habang naglalakad kami sa madilim na parte ng daanang iyon. Nang sa bigla na lang kaming nakarinig ng kaluskos sa mga gilid ng daanan. Kaya napatingin ako at hinanap kung ano iyong kumakaluskos. "Wala iyon pare, baka daga lang yon," wika ni Jonas sa akin sabay tapik. Tumango naman ako at nagpatuloy na kaming maglakad. Nang sa walang ano-ano ay bigla na lamang kaming nakarinig ng malakas na kalabog ng pagbagsak sa di kalayuan. Naanay mo'y bunga ng niyog na bumagsak sa lupa. "Bilisan na nating maglakad mga tol. Mukhang hindi na to maganda eh," wika ni Roy at nagmamadali ng maglakad papunta sa may tindahan. Bahagya naman akong kinabahan sa mga ikinikilos nilang magpinsan dahil sa hindi ko alam kung ano ang tinutukoy nilang hindi maganda. Kaya naman nagmadali na rin akong maglakad para makahabol sa kanila. Pagkarating namin sa may tindahan ay naabutan naming papasara na iyon. Kaya naman kaagad na kaming bumili ng alak. "Bakit ngayon lang kayo bumili? Kita niyong magsasara na ako't gabing-gabi na eh," tanong ng matandang nagtitinda. "Pasyensya na ho, Aling Linda. Hindi po kasi namin nakalaing mabitin kami sa alak eh," sagot ni Jonas. "Abay, teka. Ito bang kasama mo eh, bago lang iri dito sa baryo natin?" tanong ng matanda sabay turo sa akin. Sumagot naman si Roy sa matanda at nagsabing bagong salta lang ako at naubyo ng pinsan nilang si Ele. Sandali pang tumingin ang matanda sa akin, sabay sabing, "Sos Maria, bakit isinama niyo pa iyan dito? Alam niyo namang may mga gumagala-gala dito sa atin ng mga nilalang. Maya-maya ay matipuhan pa iyan." "Si Aling Linda talaga oh. Nagpapaniwala naman kayo sa mga ganyang chismis. Sino naman ang magkaka-interest dito sa bayaw namin, aber?" wika ni Jonas. "Oo nga naman. Sabayin mo sa amin kung may magkaka-interest dito at uupakan ko," pagyayabang na wika pa ni Roy. Sinaway naman sila ng matanda at sinabing umuwi na umano kami at malayo-layo pa ang lalakarin namin. "Oo na po, uwi na kami," pangungulit na wika ni Roy. Kaagad na kaming naglakad pabalik sa bahay. Subalit noong makalayo na kami sa may tindahan at napadaan na kami sa may parting walang kabahayan, ay nagulat na lang ako nang may isang malaking ibon ang lumapag sa may daraanan namin. Nanlaki ang aking mga mata at nangilabot na mga oras na iyon. Dahil sa kasing laki iyon ng tandang na manok. Kaya naman napabulala si Roy nang, "Anak nang, hindi ibon iyan. Lintik na. Aswang ang nilalang na yan mga tol," sigaw ni Roy at nung akmang tatakbo na sana kami pabalik. Nagulat na lang ako at biglang tumakas ang lasing kong kaluluwa nang makita kong biglang lumusob sa gawin namin ang nilalang at agarang sinunggaban si Roy. Pinagkakalmot siya ng nilalang nang matumba siya sa lupa. Hinubad naman ni Jonas ang suot niyang tsinelas at malakas na ibinato iyon sa nilalang. Subalit kahit natamaan ang aswang ay hindi man lang iyon natinag. Kung kaya naman pumulot na kaagad si Jonas ng kahoy sa lupa at akmang hahambalusin niya na sana ang aswang. Ngunit agaran ko siyang pinigilan dahil maaaring matamaan niya ang pinsan niya. Kaya ang ginawa na lang namin ay hinubad ko ang tsinilas ko at nilapitan si Roy. Pagkalapit namin ni Jonas ay tsaka ko palang iyon pinonterya sa mukha. Kung kaya kaagad na lumipad pa itaas ang nilalang. Mabilis ko namang tinulungan si Roy na makatayo. Pagkatapos ay nagmadali na kaming maglakad. Ayos ka lang ba tol?" Pag-aalalang tanong ko.
Tumango naman siya at paika-ikang nagmamadaling maglakad. Subalit hindi pa man kami nakakalayo sa pinangyarihan ay sandali na naman kaming natigilang maglakad. Sapagkat may natanaw akong babae sa di kalayuan. Natatabunan ng bahagya ng buhaghag at mahahabang buhok nitong animoy. Kasing tigas ng alambre ang mukha nito. Kaya sandali ko pa iyong sinipat-sipat nang sa ganoon ay makita ko ng maayos ang mukha. Ngunit noong bahagyang mahawi ang mga buhok nito na nakatabon sa mukha ay doon na ako kamuntikan takasan ng kaluluwa at panawan ng ulirat. Sa kadahilan ng kitang-kita ko, ang namumulang nanlalalim na ang mga matang nanlilisik. Nakatitig iyon sa gawi namin. Habang ang laway naman nito ay nag-uunahang pumapatak sa lupa. Naging maalinsangan na rin ang paligid at napasinghap ako nang makaamoy ako ng napakabahong amoy na tila ba amoy imburnal o kaya ay nabubulok na patay ng hayop. Aswang yan, lintik. Mukhang ang anak ng kabaryo natin yan ah. Bulong ni Jonas. Dahan-dahang umatras ang pinsan ng nobya ko habang hawak-hawak nito ang isang kapares ng tsinelas na ibinato niya kanina sa aswang. Taimtim naman akong napasambit sa taas na sana'y huwag kaming pabayaan. Dahil alam ko sa mga oras na iyon ay kapahamakan ang kinakaharap namin. Noong akmang tatambangan na kami ng aswang ay mabilis ko nang hinatak ang magpinsan. Kung kaya nakaiwas kami dito. Hanggang sa walang ano-ano ay mabilis na tumalon ulit ang aswang papunta sa kinaroroonan namin. Pero mabilis kaming nakaiwas ulit at agara nang kumaripas ng takbo papunta sa bahay. Habang nagsisigaw at humingi ng tulong, nagbaka sakaling may makarinig sa amin at matulungan kami. Subalit sa isang iglap lang ay nagulat na lang ako nang bigla akong mahablot ng aswang. At walang sabi-sabay ay mabilis na akong inundayan ng mga kuko nitong nagsisipaghabaan at malakas na ibinaon iyon sa balikat ko. Pumapaibabaw ito nang mapahandusay ako sa lupa. Napasigaw naman ako dahil sa sakit na nararamdaman. Tulong! Tulungan niyo ako makawala sa aswang na to. Paghingi ko ng tulong sa mga kasamahan ko. Mabilis namang sumaklolo sa akin ang dalawa. At noong masipat kong lalapitan na sana ng mga ito ang aswang ay nagulat na lang ako ng isang malakas na pagampas ng kung anumang bagay ang tumama sa likuran ng aswang. Kung kaya napaliyad ito at mabilis nang umalis sa pagkakadagan at umatras. Umangil ng pagkalakas-lakas ang aswang at akmang lalapitan na sana ako nito ulit. Ngunit maagap na lumapit sa akin si Tatay Pedreng at mabilis na hinambalos ng mahabang bagay na tila ba buntot iyon ng pagi sa tingin ko. Demonyo ka! Pati bisita ko nilapas tanganan mong animal ka. Hindi ka pa nakontento sa mga alagang hayop dito sa baryo. Pati itong nobyo ng anak ko, nais mo pang biktimahin. Ngayon ako ang harapin mo't kalabanin mo. Galit na sigaw ni Tay Pedreng. Susunggaban na sana ng aswang si Tay Pedreng pero naging maagap siya at walang pag-alinlangang hinambalos ng hawak niyang pamalo nang malakas ang aswang. Nakita kong nangingisay ang aswang tuwing tinatamaan iyon ng pamalo ni Tay Pedreng at para ba iyong labis-labis na nasasaktan sa ginagawa ng matanda. Hanggang sa bigla na lang iyon kamaripas ng takbo papasok sa talahiban. Hahabulin pa sana iyon ni Jonas pero sinabihan siya ni Tay Pedreng na huwag na. Dahil hindi rin naman magtatagal ay mawawala na umano ng buhay ang aswang na iyon. Nagtaka naman si Jonas at napatanong kay Tay Pedreng kung paanong mababawian ang buhay iyon at nakatakas nga. Ipinaliwanag naman ng matanda na nakakamatay ang hawak niyang pamalo dahil isa iyon sa mga pangontra sa aswang.
sapagkat iyon ay buntot ng paging kinakatakutan ng mga aswang at iniiwasang matamaan sila niyon. Dahil sa oras na mapuruhan sila, ay iyon na ang katapusan ng kanilang buhay. Inakay naman ako ni na Jonas at Roy pauwi sa bahay at agarang ginamot ang mga sugat ko. Kinabukasan, nabalitaan na lang naming namatay na ang anak ng kalapitbahay nilang bantog na aswang. Kaya naman doon ay nakumpirma ni na Tatay Pidreng na tama nga ang hinala niya kagabi. Mabuti na lang talaga at naisipan niya kaming sunduin. Dahil kung hindi, baka ako na ang pinaglamayan noon. Sa kasalukuyang panahon naman mga kaaswang ay naging mag-asawa kami ni Ele at masayang namumuhay kasama ang aming mga anak. Hanggang dito na lang po ang aking kwento mga kaaswang. Maraming salamat po. Muli, gumagalang sa ating butihing narrator at sa lahat ng mga tagapakinig. Jason ng Tungkong Mangga, San Jose del Monte, Bulacan. Ang haba ng lugar ko, buong address na yata. Sige na po. Maraming salamat ulit. Hello mga kaswang. Maraming salamat po sa lahat ng hindi nakakalimot mag-subscribe sa ating channel. Pagpalain kayo palagi. Tandaan nyo yan. Magandang araw, Sir Caspar. Napakaganda po ng inyong programa. Nakakaaliw pakinggan ang mga pangyayari noong araw tungkol sa mga aswang encounter. Kapag ganoon ay nabubuhay ang aking interes na makinig sa mga karanasan din ng iba tungkol sa mga ito. Ang iba ay ayaw talagang maniwala, pero respeto na lang din sa kanila dahil hindi sila nakaranas na makasalmuha ang mga ganoong klaseng nilalang. Itago niyo po ako sa pangalang Onyok, Sir Caspar, Tobong Siargao, nakapag-asawa ng Bisaya. So nga pala, shout out sa asawa kong si Bea. Maalaga kasi madalas ang karaniwang mga Bisaya at iyon ang nagustuhan ko kay Bea. Hindi niya tunay na pangalan. Siya ang aking mahal na asawa. Nagkakilala kami ng aking asawang itatago natin sa pangalang Bea sa isang mayamang pamilya sa lungsod ng Maynila noong 1978. Isa akong gwardiya noon at samantalang ito ay tagaluto ng aming among mga incheck. 3 taon kaming lihim na nagtatago ng aming relasyon dahil bawal sa mga ito na magkarelasyon kami sa aming kasama sa bahay. Nang nabuntis si Bea ay doon na namin ipinagtapat sa amo ang lahat. Pinaalis kami nito sa kanilang tahanan, tinanggal sa trabaho, ngunit binigyan naman ng malaking halaga. Tamang-tama para sa panibagong panimula ng aming buhay. 7 buwan na ang tiyan ni Bea noon. Tila kay hirap na nitong gumalaw. Kaya napagdesisyonan ko na umuwi na lang ng probinsya. Depende sa kanya kung saan niya gusto, kung sa amin ay pwede naman. Malaki naman ang aming bangkang pandagat sa Siargao. Ngunit ayaw nito at hindi raw siya komportable dahil wala siyang kakilala sa amin. Kaya sa kanila na lang daw. May 15 hektarya ng lupain daw kasi sila sa Negros na napabayaan dahil ang kanyang mga kapatid ay walang hilig sa pagsasaka. Lahat ay nasa syudad nagtatrabaho. Palayan pa naman daw ang kalahati niyon. Kaya nagka-interes na lang din akong magsaka na lamang. Doon ko i-invest ang natirang pera na binigay ng aming among incheck. Pagdating sa liblib na baryo ay sumakay pa kaming tricycle.
Inuko pa namin ang isang buo dahil sa dami ng aming mga dala. Nasa gilid lang naman ng malubak na kalsada ang kanilang bahay. Wala nga lang kapitbahay, kung meron man ay napakalayo pa. Puro taniman ng palay ang nasa harap, pero bakante iyon. Puro ligaw na damo lang ang tumutubo at may mga kalabaw na humahalab ng damo. Samantalang ang likod bahay nila, ang malapad at napakayabong na tubuhan. Pagdating sa harap ng bakuran ay bumukas kaagad ang pinto. Matatamis ang ngiti ng mag-asawang kalahati ng mga buhok ay uban at gumuhit na iilang linya sa noon nito. Bea, bakit hindi mo kami sinabihang darating ka pala? Tanong ng tatang nito. Nagmano kaming pareho sa matanda. Ngunit ang lalaki lang ang tumanggap sa aking kamay. Ang nanang nito ay biglang itinago ang kamay at hindi man lang sumusulyap sa akin. Nagpatiuna na itong pumasok kaya naiwan kaming tatlo sa labas. Tang, anong nangyari kay nanang? Bakit ganoon siya? Nagtatakang tanong ni Bea. Tila may gustong depensahan ang matanda. May lihim na pilit tinatago. Anak, kasi nabaliw ang nanang mo. 5 taon na ang nakaraan. Mabuti nga at naging okay na siya nitong mga nakaraang taon. Paliwanag nito. Ikwento ng tatang na 5 taon daw itong binabantayan niya dahil laging nawawala at uuwi na puno ng dugo ang damit. Ngayon daw ay maayos na daw itong makakausap. Napakailap nga lang daw sa tao. Nagsimula lang raw iyon nang ipinatawag ng pamilya sa kanilang lugar dahil nag-aagaw buhay ang tatay nito at siya ang bunso kaya siya ang hinahanap. Hindi na namin pa binali iyon. Naging maayos din naman ang lahat. Itinago daw iyon ng ama sa mga kaanak dahil ayaw nito na mag-aalala pa sila Bea. Ang isa pa niyang kapatid ay nasa Cebu nagtatrabaho habang ang panganay ay OFW. Sinabi ni Bea sa kanyang ama na permanente na kaming maninirahan sa kanilang lugar at kami ang gagamit ng kanilang lupa na siya namang ikinatuwa ng matanda. Akala nga raw niya ay wala nang magka-interes pa sa kanyang mga anak na uuwi ng probinsya. Ang lupain nila sa likod na napagtamnan ng tubo ay may nakaarindo daw at malapit na rin naman matapos. 2 taon na lang ngunit ang 7 ektaryang taniman ng palay kahit kailan ay hindi pa nagalaw dahil walang tatrabaho. Kaya buong buo niya iyong ipapasaka sa akin. Nagpasalamat naman ako rito at sa pribilehiyo na ibinigay. Malaking bagay na iyon para sa aming pamumuhay. Nagpatayo kaagad kami ng bahay sa gitna ng taniman ng palay. Hindi masyadong malayo sa bahay nila ng biyanan ko. Sa unang buwan ay tahimik naman ang paligid. Ngunit noong kabuwanan na ni Bea ay madalas na kaming binibisita ng tektek. Akala ko ba ay sa amin lang maraming aswang? Mayroon na rin pala rito. Wika ko kay Bea. Ang dami rin dito pero ngayon ay tila naiiba. Aba hindi lang ito napadaan lang ha. Umikot-ikot pa talaga sa ating bakuran. Puna naman ni Bea. Sabi kasi nila kapag buntis ay mabango sa mga aswang. Kaya marahil ay naaamoy ka niyan. Iyan din nga ang sabi ng karamihan. Iwan ko lang din. Hindi pa naman ako nakakita ng mukha ng aswang. Sagot nito. Kaya bigla kong tinakpan ang kanyang bibig. Ano ka ba? Huwag kang magsalita ng ganyan. Mamaya ay susubukin ka ng nilalang. Saad ko rito. Kaya tila natakot naman ito. Bigla ring tumahimik kaya inakala kong wala na ito at nakiraan lang.
Subalit biglang may bumagsak na malakas sa bubong ng bahay. Pareho kaming nagulat na Bea ng mga sandaling iyon. Hindi ko kasi inasahan ang sumunod na nangyari. Para itong hindi mapakali, paraot pa rito. Ilang sandali pa ay nasa silong na naman ito. Doon ako na alarma. Paniguradong iba talaga ang pakay nito. Hindi ito mananakot lang, kundi natatakam ito sa sanggol na ipinagbubuntis ni Bea. Antok na ako sa maghapong pagsasaka at gusto ko na sanang matulog, subalit paano ka naman makapagpahinga kung may isang halimaw na tila ayaw tantanan ang iyong tahanan? Napakaingay pa nito at tila ito pa ang galit na galit. Parang tao lang eh. Sila na nga ang may kasalanan. Sila pa tong mga piling pabiktim. Hugot, Sir Casper, no? Nice one. Ayun na nga. Naubos ang pasyensya ko sa aswang na aligid ng aligid sa aming bahay. Kaya sinigawan ko na. Hoy, kung ayaw mong magpatulog na aswang ka, magpatulog ka rin ha. Pagod ako. Pag ako mainis, hindi rin kita patutulugin sa araw. Bubulabugin ko tulog mo. Sigaw ko rito na may halong biro. Subalit mas lalo itong nagalit at taging agresibo. Sumilip ang nagbabagang mga mata nito sa maliit na botas ng dingding na gawa sa amakan. Abay, siyempre, nagalit nga siya. Ako pa kaya ang hindi. Nagalit rin ako at binunot ang mahabang itak para tusukin ito. Subalit biglang tumakas ang nilalang. Nakita kong natatakot rin pala ito kaya nabuhay ang tapang ko sa aking katauhan. Bumaba ako ng silong at hinamon ang aswang na makipagsuntukan. Alam ko namang nasa palibot lang ito ng bahay at naghahanap ng tiyempo para sumalakay. Hindi rin mapakali ang aking asawa sa loob at gusto na akong papasukin. Hayaan na lang daw ang aswang dahil aalis din naman daw ito kapag gusto na nitong umalis. Biglang uminit ang aking ulo. Abay, kailangan ko pa talagang mag-adjust para sa aswang na iyon. Sa bandang likuran ko ay may biglang kumaloskos kaya mabilis akong lumingon. Kaya sabay kami ng aswang sa pagsugod sa isa't isa. Tumalon ito para yata daganan ako at kuyugin. Ngunit mabilis ko itong nataga at natamaan ang kaliwang balikat. Mabilis rin itong tumakas at nawala sa aking paningin. Nang makasigurong wala na ang nilalang ay umakyat na ako sa aming bahay. Tinanong pa ako ng aking asawa kung anong ingay sa labas. Sinabi kong nataga ko ang aswang. Ayaw pa nitong maniwala sa akin. Akala ay nagbibiro lang ako. Sige na, matulog ka na lang. Bukas kapag taga rito ang aswang, paniguradong malalaman natin kung sino iyon. Sa kaliwang balikat ko siya nataga. Salaysay ko pa rito. Ayaw talaga nitong maniwala sa akin at tinawanan pa ako. Naduwag lang daw ako kaya lumikha ako ng ingay sa labas. Hindi ko na lang pinatulan pa. Hahaba lang ang usapan. Kinabukasan maaga kong namataan ang aking biyenan na nangunguha ng bulaklak ng kalabasa sa aking mga pananim. Inakala kong uulamin lang iyon kaya hinayaan ko na lang. Nang bumaling ito sa aking kinaroroonan, ay masakit na titig ang ipinukol nito. Dati siyang mailap at ayaw akong kausapin, ngunit sa pagkakatawang iyon ay kakaiba. Nakasuot ito ng pulang saya at may malapad na scarf na inilagay sa ulo at balot maging ang kanyang mga balikat. Mabilis rin itong umalis at bumalik ng kanilang bahay. Maging ang asawa nitong nakasalubong sa bakuran ay tila iniilagan. Nang sadyaing hawakan ng aking biyanang lalaki ang ibinalot nito sa kanyang katawan, ay bigla nitong inilayo.
Siya ring pagbaba ng aking asawa. Oy, ang aga mong nakiisyoso sa kanila ni nanang at tatang nga. Bakit? Inggit ka ba? Tudyo pa nito. Ay kay aga, hindi ba pwedeng namataan ko lang? Tanong ko rito. Sabay sulyap sa ama ng aking asawa na nakasampa na sa likod ng kalabaw. Pakainin na naman niya ito sa mayayabong na talahiban at uuwi para mag-almusal. Naisipan kong padalawin ang aking asawa sa kanyang ina nang makapagbanding naman. Tumanggi pa ng una si Bea dahil parang naaasiwa raw siya sa galaw ng kanyang ina. Parang hindi raw ito ang kanyang ina noong kabataan pa niya. Ang ina daw niya noon ay maalaga. Kapag may bisita ay tudo asikaso. At katunayan ay ito ang namana niya sa ina. Na ngayon ay hindi na niya makikita pa sa ina ang ganitong pag-uugali. Lagi na lang itong nagtatago sa silid ng bahay. Madalas sa bintana lang ito umuupo. At tinitignan ang mga dumadaang tricycle papunta sa pinakadulong baryo. Sinabi kong marahil ay dahil sa katandaan, kaya intindihin na lamang niya. Dahil doon ay napapayag ko itong dalawin ng ina. Hinatid ko ito sa bahay ng mga biyanan ko dahil hindi naman ito kalayuan sa amin. Kumbaga matatanaw lang talaga. Urong-sulong pa ito at hindi ko maintindihan kung anong instinct ang nag-uudyok sa kanyang huwag pumunta. Subalit sa kakaurong-sulong nito, ay narating din namin ang bakuran ng kanyang mga magulang. Kaya dire-diretso na itong naglakad. Sabay kaming dumungaw sa pintuan para tignan kung saan banda nakaupo ang kanyang ina. Kitang-kita ng aming mga mata ang reaksyon ng matanda. Lalo na ang malaking hiwa sa kaliwang balikat nito. Sariwa pa ito at ginagamot niya ng pinaghalong langis at bulaklak ng kalabasa. Grabe ang reaksyon ko ng mga sandaling iyan. Tila nababasa rin ni Bea ang nasa aking isipan. Kagabi kasi ay ayaw niyang maniwala sa akin na nataga ko ang aswang sa kaliwang balikat. Imposible namang nagkataon lang ang lahat. Bakit ayaw niyong pumasok? Walang emosyong tanong ng matanda. Nang, anong nangyari sa balikat mo? Tanong ni Bea rito na parang nanginginig na. Wala ito. Natumba lang ako sa malaking tipak ng bato kaninang umaga nang mag-igib ako ng tubig. Saan nito? Parang gusto kong paniwalaan subalit ang talim naman yata ng batong iyon. At tila hiwang kutsilyo ang marka. Kaya kahit anong pilit kong kumbinsi sa aking sarili, ay nagtatalo talaga ang aking isipan. Pumasok kami sa loob ng bahay. Umupo si Bea sa tapat ng kanyang ina. Samantalang ako ay nasa gilid lang ako nito. Sigurado ka bang bato lang yan, Nang? Ang haba naman yata at ang lalim pa. Parang hiniwa ng kutsilyo. Saad ni Bea. Biglang umiba ang aura ng itsura ng ina. Sinasabi mo bang sinungaling ako? Bakit? May masamang hinala ka sa akin? Galit na tanong nito. Hindi naman po, Nanang. Wala naman po akong sinasabi na ganoon. Ako na kaya ang gagamot, Nang. Alok pa ni Bea rito. Ngunit mabilis itong tumanggi at pinagtabuyan na kami para umalis. Hindi na rin nagreklamo pa si Bea at maingat na itong tumayo, hawak ang kanyang maumbok na tiyan. Inalalayan ko na rin ito para makatayo nang hindi na mahihirapan. Kitang-kita ng aking peripheral vision ang reaksyon ng aking biyanang babae. Halos tumagos ang titig nito sa tiyan ni Bea. Hindi ko na rin ito tinignan pa at mabilis nang inilayo ang aking asawa. Nang makarating ng bahay ay biglang sumakit ang tiyan ni Bea. Sobrang tigas nito. Kaya parot pa rito ako
para makita ang tatang. Siya kasi ang nag-alok na tatawag ng hilot kung sakaling pasakita na si Bea. Mabuti na lang at sa ilang minutong paghihintay ko ay dumating rin ito. Maaga itong umuwi dahil hindi raw siya mapakali habang nasa talahiban. Pawala-wala rin daw ang sakit ng tiyan ni Bea. Pero ninenervyos pa rin ako. Lalo pat naisipan ko na posibleng aswang ang ina niya. At ito lang din ang nang aswang sa sariling anak nito. Malakas ang kutob ko na ako ang nakataga sa kanyang kamay. Nasa kaliwang bahagi rin kasi iyon. Pagdating ng hilot ay tsinika agad nito ang aking asawa. Hindi pa naman manganganak ito. 1 linggo pa bago lalabas ang bata. Sandali nga. Wika ng hilot, sabay hawak sa ulo nito. Abay, inaaswang itong asawa mo ha. Dagdag pa nito sabay hima sa tiyan kung nasaan nakaumbok ang bata. At bigla ring lumambot ang tiyan ni Bea. Hindi na rin ito sumasakit pa. Ganito ang gagawin mo, Unyok. Mamayang gabi, paniguradong babalikan kayo ng aswang. Mabango sa kanya ang sanggol sa tiyan ng iyong asawa. Kaya ipapain mo siya para mahuli ang nilalang at hindi na makapanggambala pa pagdating ng araw na manganganak siya. Litanya nito na siyang hindi ko gustong sundin. Bakit ko naman ipapain ang asawa ko kung pwede ko naman siyang hulihin sa aking sariling pamamaraan? Ayoko ng ganyan, Manang. Mapapahamak ang asawa ko. Alanganing sagot ko rito. Magtiwala ka sa akin. Ito ang langis. Ipahid mo sa tiyan ng iyong asawa. Pagkatapos ay umikot ka ng 7 beses sa iyong bahay. Magtiwala ka. Kinaumagahan ay malalaman mo kung sino ang aswang. Dahil hindi siya makakaalis ng iyong bakuran hanggat hindi mo siya kakausapin. Iikot-ikot lang siya sa bakuran hanggang mag-umaga. Mahabang salaysay ng kumadrona. Paano kung makatulog ako? Hindi ko maramdaman ang pananalasa ng aswang? Tanong ko pa rito. Walang problema. Mapapaso ang dila niya kung maabot niya ang tiyan ng asawa mo. At pagkatapos ay magdamag siyang walang gagawin kundi ang umikot ng umikot sa iyong bahay. Muling litanya nito. Sinunod ko na lamang ang bili ng matanda. Kinagabihan ay ganoon na nga ang aking ginawa. Nakita ko pa ang mahabang dila ng tiktik na bigla na lang ding lumabas sa dingding. Marahil ay napaso nga ito ng langis. Kinaumagahan, 5:00 pa lang ay gising na kaming mag-asawa. Napasarap pa yata ang tulog namin. Nang buksan namin ang bintana, ay namataan namin ang aking biyanang babae na nakatingala sa bintana. Nagulat si Bea, ngunit ako ay wala lang sa akin. Dahil malakas talaga ang kutob ko na ito ang aswang na nataga ko. Subalit hindi ko iyon masabi sa aking asawa. Nanlumo siya sa nakita. Hindi niya nakala na naging ganoon ang kanyang ina. Siguro nung sinabi ng biyanang lalaki na nabaliw ang asawa, ay marahil na yanggaw ito. At ngayon ay ganap ng agresibong aswang na kahit sariling anak nito ay kayang biktimahin. Nang dahil doon ay nagpasya ang aking asawa na lumayo sa lugar. Sa syudad na lamang kami tumira. Bumili ng maliit na bahay. Doon na rin siya nanganak. At nang lumaki ang baby ay nagtayo kami ng munting kainan. Hindi na nito binibisita ang mga magulang sa takot na mahawaan ang pagiging aswang nito. Sa ngayon po ay masaya na ang aming pamilya. Siyempre, mula sa panganay na anak, may kasunod pa yun at naging 5 na sila. Ang sarap kayang gumawa. At hanggang dito na lang po ang aking kwento, mga kaswang. Sana po ay nagustuhan ninyo. Huwag kalimutan mag-subscribe at mag-like at comment na din kung ano sa inyong palagay
kung bakit may mga aswang sa mundo. Alright. Muli po, ako po si Onyok ng Siargao. Pero nasa syudad na ako.